magsabi ng praise the Lord. Minsan po palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking God. Ngunit walang pinagbatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalaking Jesus. And the full honor, double paggalang po at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalaking Jesus, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Almeida President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon Almeida President, sa kanilang mga inuwang turo at aral na kailanman ay hindi natin malilimutan, President, sa kanilang mga pagduduro, mga pag-aaral, maminamahal sa atin. Nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At dito sa banal na gawain ito, President, ito po'y ginamit ang ating pinakamalaking suso upang tayo magbago, maminamahal, nilutas sa ating mabigat na problema, pinagaling tayo sa malubhang makaramdaman, at nandun maminamahal tayo pinagpapala sa mga oras ng President. At nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida children, maging sa lahat natin maminamahal, iniibig ating mga beloved pastoral workers and President, sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher Kububoy Nier at katuwang kanyang malanak, ating beloved sister Divine Nier at sa kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved workers and President, at maging sa lahat maminamahal ng ginagamit, maminamahal sa ating dolang, maminamahal ating mga beloved elders, ating mga beloved mga awit sa ating malapay Jesus and President, maging sa lahat ng mga kapatiran dating mga baguhan, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tiling ito sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus and President, at maging sa lahat maminamahal na nanggatabay po sa ating live webcast and President, sa ating YouTube, sa ating Facebook, maminamahal, especially sa mga baguhan po, maminamahal na nakapanood po nating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, President, Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa ibang bansa, maminamahal, especially sa mga baguhan, President. Magandang oras po diyan sa inyo at muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalampay, President. Narito muli tayo sa ating pagsagawa ng ating pananambahan, maminamahal, ang ating pag-overnight, maminamahal, President, yung magdamagang pagpupuyat, maminamahal. Sabi ng ating pinakamalapay Jesus, kinakailangan tayong magbantay, maminamahal, dahil yung ating kalabang diablo, maminamahal, ay walang, sabi nga, kumbaga, naghahanap siya ng kanyang masisila, maminamahal. Kung ang ating pinakamalapay Jesus, si Prishgad ay 24/7, maminamahal na nagbabantay sa atin, maminamahal, ganon din po ang kaaway, maminamahal, 24/7 po siya, maminamahal, na naghahanap ng kanyang masisila. Kaya na kailangan mga Kristiyanong maminamahal ay na magkaroon, maminamahal ng desire, maminamahal sa kanyang sarili, na tayo maminamahal ay mga puyat. Prishgad, dahil sabi ng ating mga mangaral sa banal pulpitong ito, Prishgad, ang katumbas po ng ating pagpupuyat, maminamahal, ay 3 araw na pag-aayuno na kapangyarihan na manggagaling sa ating pinakamamalabayon si Prishgad. Kung hindi tayo makaiglip, maminamahal, hindi tayo makatulog, maminamahal, President, at nandun maminamahal na madama po natin ang pinakamatamis at balang presensya ng ating pinakamahal pa Jesus. Doon po yun ipagkakalob ng ating pinakamamahal pa Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa Jesus, President, na tayo muling magpupuri, maminamahal sa ating malapang saksyan niyo po yung maminamahal, ang pag-aawitan ng mga joyful song, solemn song, maminamahal. At nandun po maminamahal ang mga pinagpalang mga, sabi nga maminamahal, mga magpapahayag ng kanilang mga buhay na patutuo kung paano po kumilos ang ating pinakamahal sa kanilang buhay. Maririnig po yan sa portion po ng pagpapatutuo na naran maminamahal na lahat maminamahal na sabi nga pinili ng ating malapang Jesus. Ito maminamahal ay pinagaling sa malumang makaramdaman, nilutas sa mabigat ng problema, at nariyan po mamilas sila pinagpapala na sa mga oras. Presgad, sa pagpatuloy balgawain, masaksyon nyo rin po, Presgad, ang pag-aawitan maminamahal ng ating beloved children's choir, ating mga beloved fine choir, na muli nating dadamahin ang pinakanamatis at mga presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Presgad, at nariyan din po sa pagpatuloy balgawain maminamahal, nariyan din po ang patungkol po sa pagpaliwanag po sa pagbigay, kasambahagit handog ng lahat ng mga Kristiyano dito maminamahal. Dito sinusubok, maminamahal ng ating pinakamamalapay Jesus, kung hanggang saan tayo katapat ang ating pag-ibig natin para sa Kanya. Presgad, yung ating mga pagkakalob ng ating mga kasumbagi at handog. Presgad, sa mga patuloy balgawain ng huli, maminamahal, mamayang umaga po, maminamahal yung pagkangaral ng banal na salita. Presgad, na kinakailangan lahat ng mga Kristiyano ay maminamahal ay maaralan ng banal na salita ng ating malapay Jesus. Presgad, nasabi nga bang likod mo yung tayo kumakain, maminamahal ng pagkain na nakapagpapabusog ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po maminamahal
ang ating spiritual ay kumain din po ng banal na salita ng ating pinakamamalapay Superset. Sa bagay na maminamahal, dito tayo na maminamahal, sabi nga pinagpapala ng ating pinakamamalapay Superset. Kaya sa mga oras na maminamahal, hindi ko po masyadong kapahabaan, maminamahal, nasabi pa nga pala ng ating malapay Jesus na huwag natin babayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba. Hindi lagi tayo mag-aralan sa isa-isa, lalo natin mamalas na malapit na yung araw. Ito yung araw ng pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Superset. Kaya sa mga oras na hiniling ko po sa mga narito na maminamahal, tayo na po magkaisa na manalangin at tayo na po mag-start na sa ating banal gawain sa ating pinakamamalapay Jesus. Superset upang sa ating pagpupuri kung paano tayo pinag-ingatan pinarating na malhati ng ating malapay sa kanyang banal na gawain. Praise God. Ang ating mga kapatiran maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nagsasagawa ng kanyang pananambahan, ating banal na gawain, pag-overnight sa mga oras to, sila rin po ipag-ingatan ng ating pinakamalapay Jesus para tingin na malhati sa kanyang banal na gawain. Kaya sa mga oras to, hiniling ko po sa lahat mga narito, tayo na po tumayo maminamahal at tayo magkaisang manalangin ng taimtim sa ating malapay Jesus at nandun magkaisa tayong manalangin. Magkaisa tayong manalangin. Hallelujah. Dakila pagpalang mga Diyos at mo pa rin sa lahat ng kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malhating pagdating aming mga kapatiran na rin pinag-ingatan po sila silang paglalakbay. At narito kami ngayon sa iyong balharapan, kami nagkatipon-tipon na nagkasama-sama, nagpapakumbaba, minanghabang kapaturan sa lampagulang pagkakamali. Sa mong kami nangasumpuhan ng bawat isa na nagulang nagkasala, patawarin mo kami, malapay, susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Calvary. Minsan pa dinadalain po ng panamin sa pangkalatang panalangin po namin kagalang-galang palings na Pastor Willie Salambida. Malapay Jesus lang isang buong bayong itong balgawin sa simulain hanggang sa matapos. Samahan mo kami, malapay Jesus, sa iyong pagpupuri, ibuhos ang pinakamalapis at malapay sa aming galitan dito, kalakasan sa paglilingkod sa iyo. Narinig mo lang siyempre malapay Jesus sa mga pinagpalang magpapahayagan ka lang mabuhay pa ito kung paano ka kumilos sa malapay Jesus sa kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay nilod sa sumibigat ng problema at pinagaling sa malubhang magkaramdaman na sa mga oras sila pinagpapala na lahat ng kanilang hayag ng mabuhay ng patuto. Iyan ay mo tungkol sa bilang nariyan sa lahat ng mga kapatiran o sa lahat ng mga baguhan na nanonood po namin live pa. Sila rin po ay makumberte at kumirong mga banal gawain at malapit po doon sa kanila sila dumoroon at sila makapiling makasama sa paglilingkod sa inyo. Narin lang sa inyo rin po malapit sa mga pinagpalang mga awit simula sa Beloved Children's Choir, Beloved Finest Choir. Narin po sa kanilang mga papuring awit na iaalay sa iyo, i-anoint mo ito bilang muling dahil yan ang pinakaunamay sa balapres sa aming galiran. Nalagay sa marin po malapay Jesus ang pangangaral o pagpapaliwanag po patungkol po sa pagbibigay kasumbagin handog malapay Jesus, lalo na sa tatay sa malapit ito na nariyan halang magpapaliwang sa patungkol po diyan malapay Jesus na nariyan ko po bigay ng mga talata ng kanilang papaliwanag upang sa lahat ng mga Kristiyano, lalo na sa mga hindi pa po nakakasunod sa bagay nito, sila rin po malapay sa makumberte, mahipong kanilang puso disipan, malapay sa sila magkaloob ng kasumbagin handog, nariyan pinangango po ang triple blessing ng pagpapala, ladigit ang pagpapalang spiritual. Lagi sa mo rin po, huling yung itong balgawain, pangangaral, balisalita, kung bigay ng mensahe ng pag-aaralan, sa umaga na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay, sama mo kami malapay Jesus sa simulain ng iyong banal gawain hanggang sa matapos na taglay kalakasan na nagbumula sa iyo, malapay Jesus, nariyan kung paano mo kami iningatan pinarating malhati sa gawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras, lalo ng mga kapatiran po namin ng maglalakbay, manggagaling pa ng malalayong lugar, magbabiyahe pa sila, malapay, pakaingatan po sila para tingin na malhati sa patungo sa gawain at sama-sama pong sinasaway lahat ng uri gawan kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat panggalat ng panalangin namin kagalang-galang balis na Pastor Willie Salambeda. Abanyo, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa mga oras namin, mahal, tayo muling magburi sa ating pinakamamalapay, praise God, hallelujah. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we give.
blessed because we came. As we got a your spirit, we're greeting us. As we got a we glorify your name. Knowing where my heart begin to share, we'll be blessed because we came. Slow na rin. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never cease. His sin, His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Read it's thy faith, whole days, whole long. Read it's thy faith, whole days. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay na pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapan mo, o Diyos, dakil sa lahat. Nagpapaliw, biyaya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, o Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Sa aking kahinaan, o palakasin mo ulan, puso'y may kapayapaan, paghiga ang laging kapal. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo, hilapin mo ang aking buhay, o Kristo. Hilan sa banalang gawain mo,
Ikaw bang nagwakas at ako'y iyong binawag. Hiwanan doon sa hirang uwi sa bayang Marilang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo. Aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbayan. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko bang nagwakas at ako'y iyong binawag. Hiwanan doon sa hirang uwi sa bayang Marilang. Buhay ko bang nagwakas at ako'y iyong binawag. Hiwanan doon sa hirang uuwi sa bayang Marilang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbayan. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong binawag. Hiwanan doon sa hirang uuwi sa bayang Marilang.
I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. Be satisfied as long as I won't let me walk close to thee. Just how closer walk with thee. The ground and Jesus in my feet. Today we close to thee. Let it be the Lord, let it be. But through this world of thorns and snares, if I would alone, who cares? Who would be my burden share? And nobody, the Lord, and nobody. But just how closer walk we. Tear my fleet. Daily walking close to peace, Lord, hallelujah. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is on, time for me will be no more. Guide me gently, set free on to thy kingdom shore, to that shore. Just how closer walk we need. Ground and Jesus in my feet. Daily walking close to thee. Let it be, the Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tubo. Sipa ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay doon? Landas ko ay nasa kariliman. Titiyak ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging sa tila ba wala nang daan sa duho. Nang si Kristo'y akin na nagbuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y binago niya unahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamahal.
ng suho nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y daan, binago niyang tundan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y daan, binago niyang tundan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Sipahan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga mahitulong. Ang landas ko ay nasa kaliliman. Nagtitiyak ang nilalangkan. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang tapos sa duho nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y dahil binago niyang tundan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y dahil binago niyang tundan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Ang buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamanas. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang ang buhay ko'y dahil binago niyang tundan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y dahil binago niyang tundan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Sipahan ay laging litong-litong. O Diyos, ikaw
nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kariliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap lungkot ay laging kasama, tila ba wala nang katapos sa ng Kristo. Hatid na nag-aahan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y dahil binakot niyang puntahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo ating nagpuan, lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dahil binakot niyang puntahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ko ako'y ligtas, ang buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas, pag-ibig niya'y laging namamahal. Nang si Kristo aking nagpuan, lahat ng hirap hinapan. Buhay ko'y dahil binakot niyang puntahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap hinapan. Ang buhay ko'y dahil binakot niyang puntahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Okay, ganda ng umaga, kisihan ng buhay ko at kisilas ko rin. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ang nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga ko si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kaliman, puro ng hirap pangduros. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo yung kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling ibig wala kang iba. Ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, umaga pa rin darating. Tandaan si Kristo napiling. Okay, ganda ng magkisiya ng buhay ko at kasilang. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ang nagkawa ng Panginoon.
Ang ganda ng umaga ko si Kristo nang kasama. Durating isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing sa kaliman kung puro ng hirap pangdurusa. Sa pagkas kanya lang nadama ang pagmamahal. Laging maganda umaga ko si Kristo na ikasama. Siyang hanggang katotohanan. Sa piling hilo walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulay. Ulap man ay maklima, gabi may dumating, may umangaba rin narating. Nang si Kristo kapiling. Siyang hanggang katotohanan. Sa piling hilo walang ang dugo, punong-puno ng gulay. Laman ay maglima, gabi may dumating, may umangaba rin darating. Nang si Kristo ay napiling. Siyang hanggang ang katotohanan. Sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay maglima, gabi may dumating, may umangaba rin darating. Nang si Kristo maghiling. Ang puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko Diyos umiibig. Huwag pagmasta ng kanyang tanawin. Ang sa pinupurit na hinog ko'y masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos iyong piibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Kung hirang pangmusta ng kanyang tanawin. Ang sa pinupurin na masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ay nagbubuno. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin. Sa pamilyang ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Kung pangmusta ng kanyang tanawin. Ang sa pinupurin natin ako'y masaya pagkasama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang puso natin ay nagbubuno. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya
Kasama po kayong Diyos sumihing ang hirap pangisda ng kanyang nanapin. Hansang pinapunin na hinaw ako'y masaya. Kasama po kayong hangin sa Diyos umiibig. Ibigay ang lahat. Jesus lagang namin kong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat. Jesus lagang lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Ibigay ang lahat. Jesus lagang namin kong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat. Jesus lagang lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilang mo kay Kristo paan, kay Jesus ilagang ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang kabigong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang lungkot mo'y papalitan, yan ang lahat. Di niyan sinabing laging may araw, kung kaya'y hindi na uulan, kung kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok panapit ay magbanta, kay Jesus ilagang ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang kabigong ang pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang lungkot mo'y papalitan, yan ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilangan po kay Kristo paan, kay Jesus ilagang ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang kabigong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Isipin mong ito'y kamangmangang, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos harapan dapat lang. Huwag pinagdagdagan at bumili
Jesus sa aking loob. Ipinagtatagtag ang muli, iyo'y atang-tarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, naggugulo ang isip niya. Kaya guro, nagbuhat ka na sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwag pinagdagdagan at bumuli. Jesus sa aking bumubong. Iyo'y atang-tarin ako, ang bunting hilaw ko, panghiliwanahin, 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 ang bunting hilaw ko, panghiliwanahin, sa gitna ng ito, madilim, tadapan ko ba kung hindi? Panghiliwanahin, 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 tadapan ko ba kung hindi? Panghiliwanahin, sa gitna ng mundo at madilim, ang bunting hilaw ko, panghiliwanahin, panghiliwanahin, Lord, hallelujah, panghiliwanahin, ang bunting hilaw ko, panghiliwanahin, sa gitna ng mundo at madilim, tadapan ko ba hindi? Panghiliwanahin, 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 tadapan ko ba hindi? Panghiliwanahin, sa gitna ng mundo at madilim, walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo, pangako niya, huwag makalingagan sa Kanya. Panghawak ang pangako ng Panginoong Jesus. Ang lahat at ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaling sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus naman ang tagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang man ang tagpuan,
pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguhan, tunay na ibigan ko. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Handa niya, handa ibinigay para sa akin, namatay dahil sa ating kasalanan. Hinuwang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan magtatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagpagligtas sa pananaw ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos na hindi iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagkantang mo ang biyaya sa aking Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagpagligtas sa pananaw ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo pagkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagpagligtas sa pananaw ko. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus mo matang tagpuan, pagkat siyang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa kanya?
wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, hiwag mo na lilimutan. Si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siyang tunay nagmamahal, sino pang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Magmula na makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, Israel, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na nakila ka, binigyan pansin ang sa katulad ko. Hinang mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Kailangan peace, Lord, hallelujah, Panginoon, panghiling ko ako sa'yo. Gamitin mo panutuon sa dakila pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sa katulad ko. Hinang mo ang mga kasalanan ko, at ang pinubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sa katulad ko. Hinang mo ang mga kasalanan ko, at ang pinubos iyong binago. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na wala hanggang, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilang kumahal. Halina sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggang, kanyang inilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa. Diyos, purihin ka, Diyos na nakita, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil iligtas at dahil tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sa bahin namin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas
ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama hanggang sa kailan pa man. Halina sa bahin natin ang Panginoon ng tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pag-isip, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galat sa vida. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magpapatid. Di naghigilan, iwasan ng tampuhan, kundi ang mamahalan. Kay sarap ang puri, kay sarap ang bawi, sa Diyos natin naman sa langit. Dilipon niya tayo magkakapatid, upang magsama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pag-isip, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galat sa vida. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagpapatiyan. Di naghigilan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap ang buhay, kay sarap ang bawi, sa Diyos natin Ama sa langit. Hindi mo niya tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kisa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galat sa vida. Huwag ka nang mangambaho, si Kristo lang yung kasama. Panghihingatin, bayan-bayan, ipamamahal sa'yo. Bang sa magsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya nagtago, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang himala, walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't ng kaluluwa. Ang hamon sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayong kakaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lindo siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang himala, walang bagay na di niya kaya para sa'yo.
ika'y magtiwala ng buong puso kaluluwa. Hanggang sa puso'y kaya papawin sa'yo. Salamat po Panginoon sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago at iisipin kong lahat ito na tunay na kakila mo. Ibig mo tulad ko, ito ang higangan ko. Wala ang binigay mo, pagkiraan ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ito ang higangan ko. Ang araw ay napakalapit na, pabiyong kunin na aming handang makikita. Tayo'y magsama-sama, wala kang ibinigay mo, di na ang buhay mo. Namatay ka kay sala ko, ito ang higangan ko. Salamat po Panginoon sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko at kung iisipin ko lahat ito na tunay na kakila po. Ibig mo ang katulad ko, ito ang pagkakati ko. Wala ibinigay mo, pagkiraan ang buhay mo. Lumatay ka kay sa sala ko, ito ang may garanti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kunin na aming kang makikita. Tayo'y magsama-sama, lahat ibinigay mo, pagkiraan ang buhay mo. Namatay ka kay sala, ito ang may kakati ko. May kalan, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa hirap na puso ay naglalaho, may awit, may saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahahil ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay lakad, handog niya kulakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng puri, awit ng isang salamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa hirap na puso ay naglalaho, may awit, may saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahahil ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay handog niya ang kulakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng pagpuri, awit ng isang salamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kulakasan, handog niya kulakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng pagpuri,
kahit ang masama ay para lang sa kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang tupuri, pangalan mo darakilahin. Wala sa'yo may hawak ko iyong hingin. Lahit ang aking nadarama, tuwing ang piling ang puso kong ito'y sumisilang. Kapag siyo'y sumasa, lahit ang aking nadarama, tuwing ang piling ang puso kong ito'y sumisilang. Kapag siyo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo darakilahin. Lang sa'yo ay hawak ko iyong hingin. Lahit ang aking nadarama, sa tuwing ang piling ang puso ko sumisilang. Kapag siyo'y sumasamba, lahit ang aking nadarama, sa tuwing ang piling ang puso ko ito'y sumisilang. Kapag siyo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, pupurihan ka, hawitan ka ng may tuwa. Dakilan mo, tunay at hanggang sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay basta iniwala. Ay kanyang kilala, pangpurihin siya. Dahil sumamba at purihin siya, luwalhatin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, hawitan ka ng may tuwa. Dakilan mo, tunay at wagas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala. Kay kanyang kilala upang purihin siya. Okay, sarap talaga at magpuri sa iyong Panginoon. Di na tayong higilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ihahawit, pagpuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ang sasama. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri,
buhay. Araw-araw kami ay sasamba, walang pamantay sa mag-ibig. Ikaw lang buhay ko. Kung may sarap talaga ang buhay sa'yo, Panginoon, hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang sandahilahan, iyan ang puso ko'y puno ng sinta. Sa'yo ako iahawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magbubuhay. Araw-araw kami ay sasamba, walang pamantay sa mag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magbubuhay. Araw-araw kami ay sasamba, walang pamantay sa mag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. Kung aking pangastan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't hinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sikahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin sa katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man kung kagipitan, ako'y may lalapihan. Ikaw isa ang sandigan, hindi mo ko pinapayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sikatin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na, buhay na, buhay ko na, sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na, buhay na, buhay ko na, sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip, kundi ang pasalamatan ka. Ang buhay ko na ang pulita, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kaya't purihin na, purihin na, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapagbago. Kaya purihin ka, purihin ka, o Panginoon Jesus.
Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nagagina ang mga bulag, masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin na, purihin na, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpuri, di kami mapapago. Kaya purihin na, purihin na, o Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay dinubos sa kasalanang itinis, bagong buhay ibinigay. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin na, purihin na, o Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Sadyang ay labi po sa akin upang ako iyong maringin. Lahat ng pagsamo puso sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, ikaw ay tuwid sa awit ko ito. Ikaw ay samahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang hawig ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay samahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang hawig ko para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa aking buhay. Ikaw ay samahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa aking puso. Ikaw ay samahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Huwag sarap mahidawining makalahin, puso mo yung pindas sa tuwa, sa kalan.
ligaya. Pangarapang tama mo sa iyong hinaamin, nagbubunyay patin sa langit sa tuwa, sa kalasang ligaya. Mga wiring makalangit ng kadhalyo, ibang ligayang siya'y hindi kayang lumasan. Na namang wiring magsalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng saya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y hinang sa tuwa, sa kaligaya. Mga wiring makalangit duho, ibang ligayang siya'y hindi kayang lumasan. Anumang piling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ika'y masila ng saya, magmula ng si Jesus ay makilala. Hindi ko matakira ang kagandahan ng buhay ko. Dito sa ibabaw ng mundong napakagulo, ako'y patuloy na magpilikod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sabi ko ang lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na magpilikod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang sana pangarap ko matutupad. Walang sino man hahatlang, ito'y sa tiyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, hati sa pangalan. Sabihin man nila kakuyin sa bangani ko, hanggang tawag na ng dahil kay si Kristo, ako'y patuloy na magpilikod sa Kanya, at kailang may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang isang araw, ang araw ko matutupad, at walang sino man hahatlang. Ito'y sa tiyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, hati sa pangalan. Halaman, ay gandang tignan ang halaman, ay gandang tignan ang hul, ay gandang tignan ang ibon na nagliliparan. Pakinggan po ang halos ng tubig sa patis na nagbibigay ng himig sa akin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa
tawanan. Tulad ko, sa kanila'y may naglalang. Dapat nating pasalamatan. Kay gandang tingnan ng halaman, kay gandang tignan ng ulan, kay gandang tingnan ng himo na nagliliparan. Pakinggan mo ang hagos ng tubig sa patis na nagbibigay ng himig sa akin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko, sa kanila'y may naglalang. Dapat natin pasalamatan, magagawa din ang lahat. Hanang-han sa Panginoon sa bagay di magagawa naman isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Sa kaganda-dakilang isang sa buhay na walang magagawa din ang lahat ng bagay. Hanang-han sa Panginoon sa bagay di magagawa naman sa. Kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Sa kinakasan, sa buhay na walang hanggan. This is the time that the Lord has made. Oh, we want rejoice, and be glad in it. Oh, this is the time that the Lord has made. We want rejoice and be glad in it. This is the time that the Lord has made. We got to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming? Jesus Christ, the King of the Lord, who is the coming King? Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming King? Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, who is the coming King? Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have to submit to Him. In the name of Jesus, the name of the devils will have to be part of it. In the part, the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the part, the name of Jesus, and we have to submit to Him. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have to submit to Him. In the name of Jesus, the devils will have to be part of it. In the mighty name of Jesus, and tell me to stand before. In the mighty name of Jesus, we have to submit to Him. All victory is victory. Hallelujah, hallelujah, Jesus, give it to glory, glory. We hallelujah, yes, Lord. And upon me, all victory is victory. Hallelujah, high praises, victory, glory, glory. We hallelujah, yes, Lord. And upon me, let's sing how I belong, Jesus. I'm singing how I belong, Jesus. I'm singing how I belong, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, people, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's
It's not by mind, nor by power, and by the Spirit sent that Lord. It's not by mind, nor by power, and by the Spirit sent that Lord. To this mountain shall be removed, to this mountain shall be removed, to this mountain shall be removed, and by the Spirit sent that Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil hang on, but Jesus set me free. The devil hang on, Jesus set me free. The devil hang on, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Set me free. Well, I'm so glad. Set me free. Well, I'm so glad. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Living for this as the best life, but no, serving God who give hallelujah. Living out life as no life, I know since Jesus gave me hallelujah. Nothing but satisfying, so sweet, He makes my heart how sweet. Walking, saving, we happy for. Living for this my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will keep us still rejoicing. That's power all life will. And let it back to mount. And faith to head. And the something out there that joy be. Oh, we have you done. With the show, we by the faith, wait today. Rejoice, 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 till we have the Lord. Rejoice, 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 till we have the Lord. God praise, God bless, God bless, till we have the Lord. God bless, God bless, God bless, till we have the Lord. See them, see it. Amen, children of the Lord. Amen, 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 children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. We'll sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. So happy, so very happy. I got a love peace in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart to sing. Well, I'm so happy. I got love of peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got love peace in my heart. Oh, joy is the flag that you fly in the castle. In the castle of your heart, in the castle of your heart. Oh, joy is the flag that you fly in the castle of your heart. And you says there is a dance still. Flying high in the sky, that the whole world, that the whole world, that the whole world. Fly high in the sky, let the whole world. In Jesus, there is a dance still. Peace is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Peace is the flag that you fly in the castle of your heart. In Jesus, there is a dance still. Fly high in the sky, let the whole world know, the world know, let the whole. Fly high in the sky, let the whole world know.
Jesus, there is a dance still. Love is the blood that you fly in. You got to love it. He got to love it. He got to love your heart. Love is the blood that you fly. You got to love your heart. And Jesus, there is a dance still. Fly high in the sky and the Hoover. And the Hoover down. And the Hoover. Fly high in the sky and the Hoover. And Jesus, there is a dance still. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, is the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, that Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping. Yes, that Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul will be home, being said, being said, being. His soul will be being said. Jesus, being ever said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His whole will be being said, being said, being. His whole will be being said. Jesus, his being, my soul. Singing and shouting for Jesus' home. Some people at the same Jesus save my soul. Something bumpy, yes, bumpy, my soul. And sing and shout for Jesus save me home. Some people at the same Jesus save my soul. Something bumpy, yes, bumpy, my soul. And sing and shouting for Jesus save me home. People at the same Jesus save my soul. Something bumpy, yes, bumpy, my soul. Sing and shout, but Jesus save me home. People at the same Jesus save my soul. Something bumpy, yes, bumpy, my soul. Sing and shout, but Jesus save me. Some people at the same Jesus save my soul. Something bumpy, my soul. Is the King of Kings, is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of Kings, is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy bless His soul. Pinipalakpakan po natin ng malakas ang lakas sabi ng praise the Lord. And praise God. Kaya tapos mamimahal ang mga mapuring ang masayang awitin sa ating pinakamamalapis praise at nabidad ako ng mamimahal sa ating malumanin awitin. Praise God. At sa mga oras na binibigay ang pagkakataon sa beloved elder, the beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po. Ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Waldy Israel Almeida. Maraming pong salamat malapit noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat malapit noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming pong mga pagkukulang, sa aming mga kalikuan o malapinoon. Ano mang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya, kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantian ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami umalapin noon, lalo na po yung abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong abang lingkod malapin noon. Gamitin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapala mga espesyal na papuring awitin malapit noon. Langisan mo po. Samahan mo po kami malapit noon. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Waldy Israel Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at mapuri sa ngalan mo na sa umaga't sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob katapatan sa saling ng lautaan uliapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagkakalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di mataroon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melody of my life,
very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works. Oh Lord, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos, at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga ipahahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan. Sa salil ng flautaan, uyapin. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananagin, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo
Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y nanako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala, lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan ko, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Draw me close to you, never let me go. I lay it all down again.
to hear you say that I am friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way, bring me back to you. You all I want. You all I ever needed. You all I want. Help me know you are near. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. Feel the warmth of your embrace. And help me find a way, bring me back to you. You all I want. You all I ever needed. You all I want. Help me know you are near. You all I want. You all I ever needed. You all I want. Help me know you are near. You all I want. You all I ever needed. You all I want. Help me know you are near. Ilapit mo sa'yo nang di na malayo. Muling handog ang buhay ko. Pagtanggap mo'y dalangin ko. Ikaw ang nais ko.
hangad ng puso ko. Ang yakap ng pag-ibig mo, yamang higit pa sa mundo. Kahit pa malayo, ako'y lingapin mo. Ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Lapit mo sa'yo, nang di na malayo. Muling handog ang buhay ko, pagtanggap mo'y dalangin ko. Ikaw ang nais ko, hangad ng puso ko. Ang yakap ng pag-ibig mo, yamang higit pa sa mundo. Kahit pa malayo, ako'y lingapin mo. Jesus lamang, ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Ikaw
tonight. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want a sacrifice, I will pay. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of life is written. Written on its page from the beginning. There's a part for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I give it. If you want a sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your way. Here I am, and I
long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. And I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa amin, parang mawawala sa iyong piling. Ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Paglinawin ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban ko bilang ganti sa kabutihan mo. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling. Ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko na may kasama ka?
ba nangangamba? Papiling ko na may kasama ka. Bakit ba mag-aalinlangan pa? Sa'yo ako ay lalapit, dadamhin na iyong pag-ibig. Susundin ko ang iyong nais, mukha mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mong di magmamaliw, tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran. Sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, krus mo ang tanging yayakapin at susundin. Standing in awe of your grace, soothing my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, and feeling love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you, in this place that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant my heart ever true, clinging to the cross and follow you. My Jesus, my Lord, you're the love of my life.
pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran. Sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan mo. Pusong tapat sa aking likhain, Diyos mo ang tanging yayakapin. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa'yo, saan ka matutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran. Sa bawat araw na harapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, krus mo ang tanging yayakapin at susundin. Sadyang kay buti na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng law. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigat, tagumpay man ay naroon, nanduyan ng pag-asa kung kailan ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila
kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay, maging hanggang wakas nitong buhay, maging hanggang wakas nitong buhay. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, dapagat langit patungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, dapagat langit patungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. I have a jubilee down in my heart, I have a jubilee down in my heart. Then Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart, I have a jubilee down in my heart, I have a jubilee down in my heart. Then Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula ng tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! May nangako babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya bigat sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan, ang mga luha ay babahiran, mapalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan, ang mga luha ay papahiran, mapalitan ng kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan, puri't at pasalamatan, sa himig ng awit di mapigilan, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan
at katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan, purihin at pasalamatan, sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, that Jesus is the name of my Lord. That Jesus is the name, that Jesus is the name, that Jesus is the name of my God. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole.
Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling and it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinakamatas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po nagpapabot, hallelujah, ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. At ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nier, hallelujah. Ganoon din sa kanilang mahal na anak, kaya Ate Vines Nier, hallelujah. Ganon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Ito po pinangunahan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. Na tunay po, kung meron man po tayong bisita, lubos po kayong pinagpala ng ating dakilang Diyos. Ang inyong pagparito ay hindi po ito disgrasya, bagkos ito ay grasya na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa ating mga beloved viewers, sa inyong panonood, minamahal, lubos po kayong pinagpala, hallelujah. Dahil tunay na minamahal, napakadalang ang mga taong andun minamahal talagang binibigyan ng pagkakataon na ganyan, na kayo makasubaybay, hallelujah, sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Patuloy kayong tumutok, minamahal, hallelujah, tunay na inyong makikita ang grabing pagpapala ng Diyos sa inyo, minamahal. Nandun minamahal talaga inyong makikita kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay po minamahal, lalo na po sa ating portion minamahal na ating na pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Nandun minamahal ng mga grabing pagpapala ng Diyos. Ito'y saganang kahabagan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At dito makikita ang kasaganaan ng pagpapala ng Diyos dahil dito mga tinatanggap ng mga Kristiyano sa araw-araw mga buhay, grabing mga pag-iingat ng Diyos, grabing pagpapagaling sa mga karamdaman, grabing mga pagpapala na hindi maipaliwanag kung paano. Ngunit isa lang ang aming alam na mahal, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Natunay sa dakilang Diyos, natin pinaglilingkuran. Hallelujah. Talagang walang imposible. Lahat ng bagay ay posible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nasasabi po namin yan. Hallelujah. Minamahal. Lalo na po sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. Dahil kami nung una, minamahal, hindi namin akalain na mayroong pang ganitong buhay, minamahal. Dahil noon, minamahal, nag-aantay na po kami ng kamatayan. Ngunit alam niyo, minamahal, sa kahabagan ng Diyos, dinagdagan pa kami ng napakaraming taon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang aming Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryo ng minamahal. Malimit pa nga ho sa amin, mga magugulong tahanan, nandun minamahal talaga lang wala ng direksyon ng buhay. Ang mga malimit sa amin, minamahal, nandun magpapakamatay na lamang, minamahal, dahil wala ng hopeless ang buhay, minamahal.
Ngunit minamahal, nung kinahabagan ng dakilang Diyos, maraming taon pa ang dinagdag ng pinakamamahal na Panginoon hanggang sa kasalukuyan, maging sa at yung iba minamahal. Dahil sa kaguluhan ng buhay, nais ng kumitil din ng buhay minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos, hallelujah, na talagang nando minamahal na kinahabagan ng bawat isa. Hallelujah, kaya ito po inyong matutunghayan para po sa ating mga minamahal na beloved viewers, maging sa aming minamahal na bisita sa portion na ito minamahal. Ang mga tatayo po dyan, minamahal, na magbabahagi ng buhay na patuto, hindi po yan scripted. Hindi po yan, minamahal, hallelujah. Nandun, minamahal, drama-drama lamang, minamahal. Yan po ay purong-purong gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, talagang amin po yan na-witnessan, maging mga personal na karanasan po yan, minamahal. Hallelujah, talagang, at kung nais nyo po, minamahal, mapatunayan nyo, minamahal, maki-join po kayo sa amin, magpabautismo kayo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dumalo kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at kayo mismo ang tatayo dyan upang papurihan at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay man mahal ang pagbabahaging portion ito man mahal, ito'y nais ng Diyos. Ito'y mga paghahayag ng mga buhay na patutuo na talagang ito ang nais ng Diyos na ihayag sa buong sanlibutan, na talagang nais talaga magpatotoo sa buong kinapal. Hallelujah. Kaya itong dahilan sa mga Kristiyano kung ba't ang mga Kristiyano na niligtas na, nandun binigyan pa rin ng pagkakataon upang mabuhay ng ganitong pagkatagal-tagal upang gamitin ng Diyos, upang magpatotoo na magpatotoo sa lahat at upang ang mga taong talagang nandyan pa sa paligid, minamahal at talagang iligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon, gaya po nyo at ng mga minamahal na viewers. Hallelujah. Kaya't makinig po kayo mainam sa mga pagbabahagi ng buhay na patutong to, makikita nyo ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah, sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Tunay minamahal, talagang sabi ko na napakapalad minamahal, isang dakilang bagay na isang Kristiyano makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Talagang ito'y pagkakataon ng bawat Kristiyano upang ipagsigawan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa totoo lang, wala po kaming maiganti sa kabutihan ng Diyos, kundi ang aming taus-pusong pagpapasalamat sa Kanya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na first 5 po sa ating mga beloved brothers and sisters, minamahal. Sa ating mga mahal na kapatid, sa ating mga beloved brothers, ang una po sa first 5 sa ating mga beloved brothers ay ang ating beloved brother Arnel Nodado. Pangalawa po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Pangatlo po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pang-apat po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang panglima po ang ating beloved brother June Sabangan. Sa ating mga beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Marta Tamondong. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz. At ang pangatlo po ang ating beloved sister Jemima Benitez. At ang pang-apat ang ating beloved sister Jonelyn Milan. At ang panglima po ang ating beloved sister Corazon Juan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na first 5 po sa beloved brothers at first 5 sa ating mga beloved sisters na unang magbabahagi. Minamahal. Mangyari lamang po minamahal, talagang magsipaghanda na po. Manalangin na po ang bawat isa minamahal. Hallelujah. Upang talagang hindi mahadlangan yung pagpapasalamat. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na nais talagang palugdan ng ating dakilang Diyos sa grabing pagpapasalamat na nais mag-alay. Mangyari po lamang minamahal, makipag-coordinate po sa ating mga beloved instrumentalist upang talagang magkaroon ng kaayusan at talagang lubos na pagpapala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arnel Nodado, at sundan po siya ng ating beloved sister Marta Tamondong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal, paglulhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pag-aalala sa mga
lingkod ng ating pinakamahal na Panginoon, ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. At sa ating beloved assistant pastor, hallelujah, beloved Mama Dear, na kailanman ang kanilang magturo at aral hindi natin malilimutan, hallelujah. At sa kanilang mga anak, hallelujah. At sa inyong mga mahal, mga kapatiran, hallelujah. At sa lahat ng mga ginagamit sa uwasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah. Sa ating beloved Orient Preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako ay nagpapabot ng isang magpalang gabi po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. At muli namang nabigyan magkakataon upang dakilain, pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon na ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Unang mahal, una kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang patuloy na pagkapala namin nakamtan sa araw-araw ng aming pamumuhay, sa dakilang kahabagan, sa pag-iingat, sa katiwasayan ng aming buhay, sa kapayapaan, hallelujah, sa kalusugan, sa kalakasan, higit sa espiritual na kalakasan, ito ay lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, muli kong sariwain, nawa, huwag natin pagkasawaan ang mga patutong ito mamahal. Laging sariwain sa ating mga puso't isipan ang kadakilaan ng ating pinakamahal sa ating buhay mamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay mamahal. Sampo na ang aking mahal sa buhay. Hallelujah. Ang mahal, kung paano kami nakilala sa gawain ito mamahal, tunay na napatakilala natin pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na nung araw mamahal, sa aming buhay mamahal, ang una nakilala sa gawain ito mahal, ang aming beloved Lula mahal, hallelujah. Na nung araw mahal, sa kanyang buhay mahal, ito'y masasabi kong makadiyos ang aking beloved Lula mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang buhay, makita ko yung kaayusan ng kanyang pamumuhay. Lagi siya nangangaral na may Diyos daw mahal, hallelujah. Nasa kanyang buhay mahal, ito'y masasabi kong simpleng babae lang mahal, hallelujah. Dahil wala itong kaarte-arte sa kanyang buhay mahal, ito'y mainhin, magkilos mahal, maging sa pangungusap mahal, hallelujah. Kaya ako'y masasabi kong ito'y makadiyos ang aking beloved Lola mahal. Sa ganun pamamahal, sa ganun kalagayan ng aking beloved Lola mahal, tila may kulang pa sa kanyang buhay mahal, hallelujah. Dahil ito'y nagsasaliksik ng katotohanan mahal, dahil ang kanyang karamdaman mahal, ito'y hindi gumagaling-galing mahal, hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng mahal, ang katotohanan mahal, ng aking beloved Lola mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan mahal sa dako ng Marikina mahal, hallelujah. Dahil ang pwesto ng kanyang beloved anak, ito'y malapit lang sa dako ng sports center mahal, hallelujah. Kaya ang aking beloved Lola, ito'y dumalo mahal. Sa una, itong mahal ay nagko-obserba lang mahal, hallelujah. Dahil nga sa dami niyang napuntahan na sikta denominasyon na talagang wala namang kagalingan sa kanyang karamdaman sakit sa puso mahal. Sa patuloy na pagdalo ng aking beloved Lula sa gawain ng Diyos Miracle Crusade minamahal, kasama ang pagtanggap at pagpatuloy sa paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon mahal, ang karamdaman ng aking beloved Lula na sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Itong mahal, ang naging daan mahal, kung bakit kami nandito sa mistering itong mahal, na tunay na kinabagaan ng ating pinakamahal na Panginoon, na inabot ng panalangin din ng beloved Pastor mahal, 10 na aking mahal sa buhay na lubos na pinagpala, hallelujah, na mapaglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nung araw mahal, ako'y sumasama-sama sa aking beloved Lola sa pagdalo mahal, hallelujah. Akala ko ganun-ganun lang mahal, dahil ako'y makalola mahal, ako'y sumasama sa kanya pagdalo mahal. Lahat ng aking napapakinggan sa pulpitong itong mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal, hallelujah.
Pagpasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga, mahal. Kaya yung kaguluhan sa aking buhay, mahal, nariyan pa rin, mahal, hallelujah. Nasadlak pa ako sa matitinding bisyo, mahal, pagdadrugs, pagsusugal, pag-iinom, mahal, pagpasok sa mapulang ilaw, mahal, yan ang aking buhay, mahal, hallelujah. Napagugulo ng aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Bangaman, ang lola ko nung araw, mahal, talagang walang sawa na nagpapaalala, mahal, na maglingkod, magseryoso sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Nung panahon na mahal, dahil sa kaguluhan ng aking buhay, mahal, ako'y talagang sumama sa aking beloved lola, mahal, hallelujah. Dahil wala na akong pag-asa, mahal, talagang pariwara na akong mahal. Sa dako ng Marikina, mahal, ako'y nagwawala. Pag ako'y lasing, nagbabasak ako sa kalsada, mahal. Naghahamon ako ng away, mahal, hallelujah. Ganyan na aking buhay, mahal, sa dako ng Marikina nung araw, mahal, hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, ako'y sumama sa aking beloved lola, mahal, na sinasabi sa akin, mahal, na magseryoso. Isa puso, isa isip, mahal, ang mga lahat na pinapangaral, mahal. Yun ang aking ginawa, mahal, para magkaroon lang ako ng kapayapaan, mahal. Maalis ang aking vision, mahal, hallelujah. Yun lang ang aking dalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na pagdalong, mahal, talagang pinakinggan ko, mahal, at sinapuso ko, sinaisip ko ang mga pangangaral, mahal. Lahat na tumatayo dito sa pulpitong ito, mahal, hallelujah. Lalo sa pangaral ng ating beloved pastor, mahal, ating beloved mamader, mahal, assistant pastor, mahal. Talagang ito'y sinapuso ko, mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon sa dako ng kunita nung araw, mahal. Pagpapautismo, mahal, at pag-aayuno sa dako ng Pampanga, mahal. Dahil ayon sa pangaral ng ating beloved pastor, mahal, kung tayo minihingi sa ating pinakamahal na Panginoon, samahan natin pagsasikripisyo, mahal, ang pag-aayuno, mahal, hallelujah. Dahil dito'y nalulugod ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ang aking ginawa, mahal, hallelujah. Talagang tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Right, amen. Praise the Lord. Dahil paglabas ko ng pastoral, mahal, pagkatapos ko na pag-aayon ng mahal sa kanyang kabagan lamang, mahal, grabe, mahal, parang ako'y nakalutang sa akin, mahal, sa kagalakan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Kaya aking napatunayan, mahal, tunay ang ministeryong ito, mahal, tunay ang propeta ng Diyos, mahal, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Lumusan akong binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dito ako nagkaroon ng kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasasalamat, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon. Dahil may totoong nangaral, may totoong nagsakripisyo, mahal, hallelujah. Para sa ating kaligtasan, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos sa pasalamat, mahal. Sambaw ng aking mahal sa buhay na tunay na kinakabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, tunay na pinagpapala, naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patutuo ko rin, mahal, sa aking kalagayan, mahal, dahil dumating mga pagsubok sa akin, mahal, ngunit, hallelujah, tunay ang dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil minsan, mahal, tayo nagkukulang, mahal, ngunit kailanman, mahal, ang ating pinakamahal na Panginoon, kailanman di nagkulang, mahal, hallelujah. Mahal, dumating sa akin mga pagsubok na yun, mong mahal, sa aking beloved wife, mahal, hallelujah. Sa aming buhay, mahal, ngunit wala kaming ibang sinundalan, ang ating pinakamahal na Panginoon, sapat ang pangangaral ng ating beloved pastor, mahal, at tumimo sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Sa kahabagan ng ating pinakamahal ng Panginoong Isus, hallelujah. Ito'y aming nalagpasan, mahal, hallelujah. Maging sa akin, mahal, dahil noong 2018, mahal, dumating yung pagsubok sa akin, mahal. Ito'y masasabi kong paalala, mahal, hallelujah. Dahil sa aking napabayaan ng pagdalo, mahal, dahil sa aking trabaho noong araw, mahal, hallelujah. Sa dako ng Manila, mahal, hallelujah, na talagang napakahalaga ng ating paglilingkod, mahal, hallelujah. Hallelujah. Na ako'y dumadalo ng Sunday service na lang, mahal. Minsan ako'y lit pa, mahal. Dumating yung panghihina ng aking paglilingkod, mahal, hallelujah. Kaya nandiyan yung paalala, mahal. Salamat sa mapaalala, mahal. Ngunit huwag nating antayin ang tayo mapaalala, mahal, hallelujah.
Hanggat maaari, ayon sa pangalan ating bilad, Mamadir, mamahal, huwag nating antayin ang tayo palalahanan. Baka ito hindi natin makayanan, mamahal. Hallelujah. Bagaman, totoo ang pag-ibig ng ating pinakamahal na Panginoon sa atin, mamahal. Hallelujah. Sinasabi nga natin, bilad, Pastor, mamahal, Mamadir, baka tayo kunin na lang mamahal. Ngunit ako'y papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa pagsubok na yung mahal. Hallelujah. Ito ay naging kuwan sa akin, mahal, upang ako'y magpatuloy sa paglilingkod mong mahal. Hallelujah. Na sa kabagan naman, Panginoon, ako'y binigyan niya uli ng kalakasan ng mahal sa paglilingkod mong mahal. Maging sa aking pisikal na katawan mong mahal. Hallelujah. Nga patunay, na totoo ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Walang anumang gawat mong mahal. Hallelujah. Panalangin lamang magtitiwala pagayon sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy na ako'y pinibigyan ng kalakasan mong mahal. Kaya salamat sa mga palalang yan, mamahal, na talagang tayo maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuto ko rin, mamahal, sa inyong mahal, ang aking beloved tita, na ito'y talagang una nakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit dahil sa kanyang negosyo, mamahal, sa dako ng Marikina. Hallelujah. Ito'y hindi nagpatuloy, mamahal, sa paglingkod, mamahal. Hallelujah. Bagaman, nakita na ang aking beloved tita yung kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ang aking beloved lula, mahal, talagang ito ay nag-aayuno, mahal, kung may mga sakit ang kanyang anak, mahal, at ang kanyang anak, mahal, dinadala niya sa kwarto, mahal, nagpupuri ang aking beloved lula, mahal, sa kwarto, mahal. Hallelujah. Nanalangin, nag-aayuno, nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanyang anak, mahal. Hallelujah. Ito talaga pinagagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na walang anumang gawat, mahal. Hallelujah. Bagaman ganun, mahal. Hallelujah. Ang aking beloved tita, talaga ito'y hindi nagpatuloy, mahal, sa paglilingkod, mahal, dahil sa kanyang negosyo nga, mahal. Talagang napakahalaga ng ating paglilingkod. Huwag nating walang bahala, mahal. Hallelujah. Dahil ang aking beloved tita, mahal, sa kanyang kalagayan, mahal, talagang nakita niya yung mga grabing himala sa ministeryong ito, mahal. Hallelujah. At ito'y napunta pa sa ibang sikta, mahal, na sinasabi niya, mayroon din ng Diyos, mahal, na tinatawagan, nagpapagaling din daw, mahal. Hallelujah. Ngot, di naglaon ng panahon, mahal. Hallelujah. Ito'y nagkaroon ng karamdaman kulang, mahal. Hallelujah. Dahil kung kami nag-uusap nito, ito'y malakas pa, lagi itong sinisiran, mahal, sa kabagan ng mahal Panginoon. Lagi kong pinapaalala sa Kanya na talagang maglingkod. Totoo ang ating gawain, ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito. Totoo, may propeta dito, mahal. Hallelujah. Ganun pa man, mahal, ang aking beloved lola, tita, mahal, ito'y talagang hindi nagpatuloy, mahal, kaya dumating sa kanyang karamdamang kulang, mahal. Hallelujah. Na ito'y lumala ng lumala, mahal. Hallelujah. Tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa karamdaman niya, mahal, talagang ito'y wala ng pag-asa, mahal. Hallelujah. Na ang kanyang katawan mo, mahal, talagang ito'y namanas na, mahal. Hallelujah. Dahil nung ito'y medyo malakas pa, mahal, talagang sinasabi niya sa akin, siya daw kinukulam at ito'y nilalabanan daw niya, mahal, sa panalangin din, mahal. Dahil mayroon din sa bertod na dinadasalan. May kapangyarihan din daw, mahal. Ngunit, di naglaw ng panahon, mahal, ang sinasabi niyang dinadasalan niya, mahal, ito'y walang silbi, mahal. Hallelujah. Bakit mahal? Dahil yung karamdaman kulang, mahal, nanatiling kulang, mahal. Hallelujah. At ito'y lumala, mahal. Hallelujah. Ito'y namanas na ang kanyang katawan, talagang hirap na huminga, mahal. Pasintabi sa kumakain, mahal. Ito'y nagdudumi ng parang giniling na dugo, mahal. Hallelujah. At ito'y napunta pa sa mga albularyo, mahal, upang magpagamot, mahal. At sa mga hospital, mahal, gaya ng St. Luke, mahal. Ngunit ang kanyang karamdaman na kulang, mahal, ito'y walang kagalingan, mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang aking beloved nanay sa dako ng Antipolo, talagang ito'y lagi niyang sinasabihan na magbalik loob, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa ganung kalagayan ng aking beloved tita, mahal, talagang hirap na siya, mahal. Ito'y sumama sa aking nanay, mahal, sa dako ng Antipolo upang maglingkod muli sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kasama ang pag-iisti doon sa dako ng Antipolo, at mahal. Hallelujah.
pagdalo, mahal, kasama ang pag-aayon ng mahal, hallelujah. Imagine mahal, karamdaman kulam na walang kagalingan sa anumang doktor o mga albularyo mahal. Sa unang pagluhod ng ating beloved pastor mahal, hallelujah. Ang karamdaman kulam ng aking beloved tita mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, napakadakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa aming buhay mahal, kaya hindi sapat ang aking salitang ito mahal. Kulang pa upang dakilain, pasalamatan ko ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa pag-iingat sa akin, mahal. Maging sa pagmamaniho ng araw, mahal. Maging dito, mahal. Dahil sa kabagan ng mahal, Panginoon, talagang ako'y nakapag-drive na rin minsan, mahal, hallelujah. Sa dako ng Maynila, mahal, talagang nandiyan yung mga disgrasya, mahal. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kailanman di tayo pinapabayaan, mahal. Tayo lagi iniingatan, mahal, hallelujah. Dahil yung mga aksidente mahal, napakiwari ko talagang ako'y makakabangga ng mahal. Ngunit pagsigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord, talaga ito'y makapangyarihan ng mahal, hallelujah. Hallelujah! Ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Kaya, Lord. salamat sa magpalangan mo mahal na talagang ito'y lagi kong binubulay-bulay sa aking puso't isipan na yung kung gaano kadakila, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah! Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, kaya tayo mahal. Hallelujah, tayo maglingkod ng tapat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Manatili ang pag-ibig natin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating kapatid, sa ating kapamahal, dahil ito talaga ang tinuturo na ating minamahal, pastor mahal, na tayo'y magmahalan, magkapatid mahal, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging pagkapala, hindi katitisuran at huwag rin tayong matisisyon, mamahal. Ito talaga ang tunay na aral ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako nagpupuri ko pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mapalang aking nakamtan mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Mula sa mapalang material, pinansyal, pisikal at higit sa espiritual na pagpala. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay aking binabalik na sa ating pinakamahal po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ang kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. God bless po, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pasalamat ng ating beloved brother Arnold Dodado, tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran tayo. Mapalad sa lahat ng mapapalad dahil tayo na pabilang sa membrong ito. Salamat sa turo ng man of God na talagang nandun ipinakilala sa atin, minamahal, ang Diyos na mapaghimalang Diyos, hallelujah, at nilaki pa ng mga grabing mga tanda. At tunay minamahal, lahat tayo minamahal ay binigyan ng tanda na alam na talagang upang talagang ating mapatunayan na ang kanilang mga tinuturong aral sa atin minamahal ay talagang totoo na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal, maging salamat sa kanila minamahal. Hallelujah, na patuloy dumadalangin sa atin sa katugunan ng ating mga dalangin. Sa unang dalangin nila minamahal, talagang nandun ang grabing kapayapaan, grabing mga kasagutan sa ating mga panalangin. Hallelujah, kabalikat ng mga manggagawa na patuloy dumadalangin sa atin araw at gabi minamahal. Hallelujah. Talagang grabe ang pagpapala ng Diyos sa atin sa araw-araw ng ating mga buhay. Talagang di natin maalala simula nung tayo maglingkod hanggang sa mga oras ito ay kailanman tayo hindi pinabayaan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ganoon na lamang tayo kapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Tignan po natin, minamahal, dito pa lamang sa dako ng San Carlos, kung gaano karami ang tao dito, minamahal. Ngunit tignan nyo ang ating mga bilang lamang. Ngunit talagang ganyan tayo, magpasalamat talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon sa grabing pagpapalang yan na patuloy pinagkatiwala sa atin ng dakilang Diyos. At talagang patuloy nululhatin at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po tuloy-tuloy na po mamahal. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid na magbabahagi ng kanyang buhay na patuto. Ating beloved sister Marta Tamondong. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. At Praise the Lord. ako'y nagpapabot paggalang, respeto sa ating pong mga magulang sa Panginoon, sa mga pag-alala na magagandang turo ng ating mahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, maging sa ating mahal na pastora, Lina C. Almeida, at
kanila pong buong pamilya, sa ating beloved Almeida Children's, at sa atin pong mga minamahal na mga manggagawa po na pinangungunahan po ng ating beloved ordained preacher, at sa kanya pong mahal na anak, Sir Vine, at sa inyong lahat na mga minamahal na kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, at ako'y nabigyan pagkakataon na pasalamatan ang mga kabutihan na ginawa sa aming buhay. Dati-rati kasi mga minamahal, ako po mga minamahal ay adik po ng mga bisyo, adik po ako ng sigarilyo mga minamahal, at adik po ako ng sugal. Hindi po ako nawawalan ng sigarilyo at lighter sa aking bulsa noon. At palagi po ako nasa ibang tahanan sa mga sugalan. Kawawa po yung aking mga anak. Imbis na sabihin ko pong mag-aral po sila, baliktad mga minamahal. Inuupahan ko pa po yung panganay mga minamahal na huwag pong pumasok para hindi po ako magambala po sa aking pong pagsusugal. Ganun po ako mga minamahal. At noon po, bagamat aking malasawa ay nakarating po ng Saudi Arabia, mga minamahal, subalit wala po akong naipon. Wala po. Lahat po ng kanyang padala, mga minamahal, ito po ay ubos. At nandyan mga minamahal na sa tuwing natatanggap ko po ang kanyang padala, buwan-buwan mga minamahal, na ako po'y pinapadalhan. Subalit, para ko lamang pong ipinapahingi mga minamahal dahil po sa pagbabayad po na aking mga utang. At hindi pa ako nakuntinto mga minamahal. Maging titulo ng kanyang lupa, ito po isinangla ko sa bangko na hindi po niya alam. At lahat po ng bigay sa akin ng mga alahas, mga minamahal, ito po aking naisangla at hindi ko na rin po natubos. At alam niyo mga minamahal, nagkaroon po ako ng utang sa mga tao, sa mga 5-6, mga minamahal. At nung malapit na pong bumalik po, darating aking mahal na asawa, alam niyo po, ako po ay natatakot kung paano ko po maipaliwanag sa kanya, at wala po siyang madatnang na pera po. At mas lalo pa na napakarami ko pong utang mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Dahil mga minamahal, ang kanyang pamangkin na nasave po sa dako ng Baguio, siya po ay nagbakasyon, mga minamahal. Sabi niya sa akin, "Tita, bakit ang lungkot mo?" Sabi niya sa akin. Nasabi ko, mga minamahal, aking problema sa kanya. Sabi niya sa akin, "Tita, sumama ka sa akin dahil may gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos," sabi niya. "At lahat ng iyong problema, yan po'y lulutasin ng ating pinakamamahal na pa Jesus." Right, amen. Alam Praise niyo the po Lord. mga minamahal, darating po dahil nakakilala po ako mga minamahal, October 9, karawan po ng aking panganay na anak, 1994 mga minamahal. Alam niyo po, nung ako po'y sumama sa kanya, mga minamahal, dyan po sa dako po ng Bonifacio, tinanggap ko ating pinakamamahal na pa Jesus bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. At ako'y nagpabautismo pagkatapos po ng ating gawain, mga minamahal. Nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus, sa kahabagan ng mahal na pa Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Lahat po ng aking nabanggit na pagkakautang, mga problema, mga minamahal,
Ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah, Jesus. hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Jesus sa kanyang kabutihan. At alam niyo mga minamahal, yung aking bisyo, talagang minsan mga minamahal, ako po'y dumadalo mga minamahal, subalit halos hindi ko pa maiwasan mga minamahal dahil ang sugalan nasa harap ng aming bahay, mga minamahal. Nagbibinggo po sila. Alam niyo po, bagamat ako'y dumadalo mga minamahal, pagdating ko mga minamahal, nagbibinggo po ako. At alam niyo mga minamahal, sa patuloy kong ginagawa po noon mga minamahal, at pag ako'y dumadalo, sabi ko sa malapay noon, kung totoo ka sa gawain ito, sabi ko, baguhin mo aking buhay. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po, isang gabi mga minamahal na talagang kami na po ay natulog mga minamahal. Alam niyo po, bigla po akong nagising bandang alas 11 ng gabi mga minamahal, na ako'y grabing lamig mga minamahal. Talagang nilalamig po ako mga minamahal. Halos lahat ng buong katawan ko talagang nanginginig sa lamig. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay lumuhod mga minamahal at nagsumamo sa malapay noon. Sabi ko, malapay no Jesus, patawarin mo ako. Sabi ko mga minamahal, dahil ako pa ay nakapaglalaro ng bingo. Patawarin mo ako, malapay Jesus. Alam niyo po mga minamahal, unti-unti po na nanghihina po ako. Yung ilaw na fluorescent mga minamahal noon, alam niyo po, unti-unti po na lumiliit at dumidilim po aking paningin. Sa grabe ko pong lamig mga minamahal at nanghihina ako. Alam niyo po, akala ko po mga minamahal nung gabing yun, mga minamahal, ako na po ay mamatay mga minamahal. Subalit, sa aking pong pagsumamo, paghingi ng tawad sa malapay ng Jesus, sabi ko, malapay noon, tulungan mo ako, palakasin mo ako, ibalik mo aking kalakas. Ibalik ang liwanag na aming ilaw, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sa natakot po ako, sabi ko, malapay noon, Jesus. Pagalingin mo ako, hindi ko na ulitin magsugal. Yun po mga minamahal, ginawa ng mahal na pa Jesus para maalis totally aking bisyo, mga minamahal. Kaya purihin ating pinakamamahal na pa Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa malapay noon. At ako mga minamahal ay kanyang pinagaling at pinalakas muli ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Praise the Lord. At nagmula noon mga minamahal, iniiwasan ko talaga mga minamahal, bagamat nandoon po yung sugalan sa aming harap ng bahay, hindi na po ako bumababa mga minamahal. At sa kahabagan na mahal na pa Jesus, alam niyo po mga minamahal, dahil ang mga kasama ko sa sugalan noon, ako po'y kinamuhian mga minamahal. Talaga na, pag nakikita po nila ako, parang iniiwasan nila ako, subalit sila po'y kasama ko sa sugalan mga minamahal. Subalit nung ako po ay nagkahabagan na malapay Jesus, ay binago na malapay noon at inalis aking mga bisyo. Nagtaka po ako mga minamahal, dahil parang inayawan na po nila ako mga minamahal. At sa kahabagan na malapay Jesus, ang kapatid ng aking mahal na asawa, sila pong grabing usig sa akin. Na sa tuwing nagpupuri po ako noon, mga minamahal, binabato po aming bubong. Dahil wala po yung aking mahal na asawa, nasa Saudi po noon. At bagamat ganun mga minamahal, mabigla po ako. Ako po'y laging umiiyak sa malapay ng Jesus. Alam niyo mga minamahal, sa kahabagan na malapay noon, napakabuti ng ating pinakamamahal na Right, Jesus, amen. Praise the Lord. mga minamahal.
dahil sa kanyang habag. Mga minamahal, bagamat nandyan dumarating mga pagsubok, aking mahal na anak na siya po'y nilagnat, mga minamahal, 5 araw, hindi po kumakain, hindi bumababa ang kanyang lagnat, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, hindi na rin po siya dumididi. Alam niyo po, para pong natatakot din po ako, subalit hindi ko po dinala ng doktor. Alam niyo po mga minamahal, yung mga narinig ko pong patutuo, akin din pong sinubukan mga minamahal. Bagamat baguhan pa po kami noon mga minamahal, ako po'y nagpuri, nagpasalamat sa malapay Jesus at humingi ng tawad at sinubukan ko rin pong nilihan sa mga minamahal. Napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa malapit noon. Sa unat dalangin po ng ating mahal na Pastor Wildis Rada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, pagkalihan sa mga minamahal. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. At akin din pong pasalamatan ang mahal na Pinoon. Mga minamahal na aking mahal na tatay na nandyan, mga minamahal na nagkasakit, mga minamahal, natubigan po ang kanyang baga, mga minamahal, at talaga po na mga ilang linggo na po na siya po'y nakahiga, hindi na po sila kumakain, mga minamahal, nakahiga lamang po sila at tinawagan na po kami, nagbilin na po sa amin, napakaliit po ang kanilang busis, minamahal. Hindi na po siya makapagsalita ng malakas. Sabi niya sa amin, mga anak, lilima kayo, pero huwag kayong mag-away. Magmahalan kayong magkakapatid, sabi nila sa akin, sa amin. Sabi niya, kasi lahat ng tao dyan darating siguro. Sabi niya, hindi ko na malampasan ito dahil talagang napakahina ko na, sabi niya. Subalit, natanong ko lamang po sa kanila, tay, gusto niyo pang mabuhay? Sabi ko, pagdugtungan pa ng buhay ko ang Diyos. Maraming salamat, sabi nila, tay, sumama ka sa akin. Dahil aking tatay talagang piluso po. Pag haki pong hinahayuan, sabi niya sa akin, kung anong nagkagisnan ko sa inyong lolo, yun na aking paniniwala. Kung anong pinupuntahan mo, ikaw na lang. Sabi po nila sa akin, mga minamahal, subalit nung time na dumating po sa kanya po ang kanyang karamdaman na yan, sabi ko, tay, sumama ka sa akin. Aming Diyos na pinaglilingkuran ay nagpapagaling ng karamdaman. Sabi ko, kayang dugtungan ang iyong buhay, sabi ko po mga minamahal. Sabi niya, dalhin mo ako sa doktor. O sige tayo, bukas araw ng Miyerkules, sumama ka sa akin. Pupunta pa tayo sa gawain at saka dalhin kita dyan sa doktor para lamang po, sabi ko, sumama po aking tatay. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ng gawain natin po, dyan pa po sa Bonifacio, mga minamahal, na talaga pong nakaupo lamang aking mahal na tatay. Alam niyo po mga minamahal, tumayo, umupo. Pagkatapos ng ating gawain, mga minamahal, siya po mga minamahal ay pinatanggap sa ating pinakamamahal na Jesus. At nung siya po'y sinabihan na magpabautismo, sabi niya, hindi na ako naliligo ng malamig. Sabi niya sa akin, subalit, sabi ko po, tay, magpabautismo kayo bagamat malamig yan, subalit, yan po ay holy water. Sabi ko, nilangisan niya na mahal na Panginoon para mahugasan kayo, mapatawad ang inyong kasalanan. Diyan niyo matanggap ang kagalingan na magmumula sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nung tinanggap po nilang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, grabing himala mga minamahal. Sa tulong at habag na mahal na Jesus, sa pangalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon.
Alam niyo po, aking tatay na yan na siya po ay talagang inaalala yan sa kanyang paglakad. Bigla pong pinalakas ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise siya na the Lord. po, mga Hallelujah. minamahal, ay tumayo na pong mag-isa. At siya na rin po ay naglakad na pong mag-isa, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Jesus. Kaya purihin ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa mahal na Jesus, sa kanyang pag-ibig, mga minamahal, at aking mahal na tatay na yan, dinugtungan po, mga minamahal, na 15 taon, mga minamahal. Kaya maraming Amen. Praise the salamat Lord. sa Hallelujah. ating pinakamamahal na pa Jesus. At maraming salamat din po sa lahat-lahat ng kanyang mga pagpapala, dahil po mga minamahal noon sa namimiss ko rin po, mga minamahal, dati-rati kong ginagawa. Alam niyo po, nung baguhan po ako, nag-aarkila po ako lagi ng jeep. Nakasakay po mga baguhan, mga minamahal. Hinahanap ko rin po yun. Diyan din po sa dako po ng Paluspos, mga minamahal. Talaga po na isang sasakyan din po dyan sila, mga minamahal. At alam niyo po, sa ngayon, iisa lamang po yung nakikita kong nagpapatuloy, mga minamahal. At aking dinadalangin na kahabagan sila na mahal na Panginoong Isus, na sila ibalik muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya maraming salamat sa lahat-lahat ng mga pagpapala, biyaya, nagmumula sa mahal na Panginoong Isus. Magmula ng pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat, sa spiritual na pagpapala, at higit kong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon, at ako'y ibinalik na bilang mga awit, na bagamat hindi po ako karapat. Amen. dapat, Praise the mga Lord. minamahal, Hallelujah. ako'y binalik ng mahal na Jesus ng mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat sa mahal na Jesus. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kaniyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos, talagang kagalingan na talagang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam po natin, mga minamahal, na sa ating buhay na dalawang bagay lamang po yan, mga minamahal, pag tayo ay may nararamdaman na talagang karamdaman o sakit sa ating katawan, mga minamahal, either tayo ay may pagkukulang, mga minamahal, o may talagang paalala ang ating dakilang Diyos. Amen. At ating napakinggan ang patotoo ng ating beloved kapatid na talagang nung siya ay nanghina, mga minamahal, ay talagang naalala ang pagkukulang, mga minamahal, at patuloy na dumulog sa ating dakilang Diyos, nagsumamo, mga minamahal, na yung kanyang panlalamig at kanyang panghihina, mga minamahal, ay ang ating dakilang Diyos ay binigyan siya ng kalakasan. Amen. Diyan, mga minamahal, na talagang totoo ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ministeryong ito, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na tayo ay magtiwala sa ating dakilang Diyos, ang ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Alam mo na ninyo, mga minamahal, sa ating buhay, mga minamahal, na sa buhay ng tao, mga minamahal, although tayo ay may kanya-kanyang pananampalataya, mga minamahal, sa ating buhay na talagang nakakilala sa ating dakilang Diyos, talagang wala tayong ibang inaasahan
kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. At sa mga talagang may mga natapos, mga minamahal, may talagang nakatapos ng mataas na propesyon, mga minamahal, na alam din natin na sila ay may pananampalataya, mga minamahal. Ngunit malaki ang pagkakaiba ng pananampalataya ng may natapos na pinag-aralan at hindi nakatapos, mga minamahal. Ano ang ibig sabihin ko dito, mga minamahal, kung ating napakinggan yung patotoo ng ating beloved kapatiran sa ibang outreach, mga minamahal, na silang mag-asawa ay kapwa edukado, kapwa manggagamot, mga minamahal, espesyalista, at yung babae, mga minamahal, na doktora, ay hindi siya naniniwala, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos ay nagpapagaling ng karamdaman. So ang unang nakakilala ay ang kanyang beloved husband. So dumating yung time na talagang malala na yung karamdaman ng doktora, na yung kanyang karamdaman ay sakit sa puso, na kailangan siya ay upirahan, i-bypass ang ilang ugat sa kanyang puso. At ang kanyang beloved husband ay sinabi sa kanyang asawa na kailangan mo nang dumalo, kailangan mo nang magpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sumunod yung doktora, mga minamahal, siya ay dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng ito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. At yung kanyang karamdaman na siya ay kailangan na operahan, nung siya ay nagpabautismo, mga minamahal, siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So ibig sabihin, mga minamahal, talagang totoo talaga, mga minamahal, ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So yung doktora, mga minamahal, mayroon pa rin doubt sa kanyang puso at napunta sa ibang bansa, sa Amerika, at doon ay nagpa-check up, mga minamahal, doon sa kanyang nararamdaman na sakit sa kanyang puso, mga minamahal, at negative yung naging resulta, mga minamahal. Kaya purihin ang ating dakilang Diyos na yung hindi naniniwala, hindi sumasampalataya sa ating dakilang Diyos nung nagpabautismo sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito ay talagang tuluyan pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Kaya ganun kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, anuman ang ating karamdaman, anuman ang ating pinagdadaanan sa ating buhay, mga minamahal. Alalahanin natin, mayroon tayong Diyos na buhay at makapangyarihan. Ang gawin lang natin, mga minamahal, tayo ay magpatuloy at talagang sundin ang katuwiran, ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang dobling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Wildes Raja Almeida, at ang ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, at ating pinapaabot ang isang mapagpalang hating gabi po sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors, sa ating live webcast viewers sa mandako ng Pilipinas at maging sa ibayong dagat, and of course sa ating beloved elders
na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vines. Isang mapagpalang hating gabi na po sa bawat isa, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Salvacion de la Cruz. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagpaparangal, at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Weldy Almeida, at ganun din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po, ako po ay nagpapaabot ng pagbati sa kanilang mga angkan, beloved family Almeida. At ganun din po sa ating pangangasiwa ng ating minamahal, beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanyang minamahal na anak, Sister Divine Nir, at sa ating beloved elder at the church, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, sita. Praise the Lord po, mga minamahal, at ganoon din po sa ating minamahal na beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. At muli po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapagkat binigyan po ako ng pagkakataon upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tumayo sa banal na pulpito na hindi man po karapat-dapat ay nirapat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang luwalhatiin ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, nang hindi pa kami nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat ang mga buhay namin po noon ay puno-puno po ng karamdaman at bisyo, mga minamahal. Wala pong pag-asa, mga minamahal. Subalit kami po ay kinahabagan ng mahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng TV screen, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nakita po namin ang beloved pastor, mga minamahal, na nangangaral po ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Napanood ko po yan, umagang-umaga, linggo po yan, year 1995 po, mga minamahal. Sapagkat kami po ay punong-puno ng mga problema, mga minamahal. Talagang sa hirap ng buhay, mga minamahal, subalit kami po'y kinabagan ng Diyos. Una-una po ang nakakilala po dito ng aking kapatid, mga minamahal. Siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pamamagitan lang po ng TV screen, mga minamahal, ang ating minamahal, kagalang-galang na pastor, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, meron pong nagbigay na sulat, mga minamahal, hindi po nila kilala, mga minamahal. Galing po yan sa Baguio, mga minamahal. Ang sabi niya po, may gawain diyan po sa Bonifacio, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nabigyan po kami ng pag-asa, mga minamahal. Yung po ang daan upang ako rin po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po talagang napakarami po ang bisyo ko po, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, mag-edad po ako ng 16 years old, mga minamahal. Natuto na rin po akong uminom ng alak, mag-hit ng marijuana, mga minamahal, magbarkada, mga minamahal. Yung po, nasa akin na po ang lahat ng karumihan ng kaisipan ng isang tao, mga minamahal.
Hanggang sa ako po, mga minamahal, ang buhay ko po, mga minamahal, dahil sa aking kabataan, mga minamahal, wala pa po akong alam, mga minamahal, sa mga bagay na yan, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Ang kuya ko pong ito, mga minamahal, nakita ko po sa kanya, mga minamahal, kung paano siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sapagkat itong kapatid ko pong ito, talagang wala na pong pag-asa, mga minamahal. Pinag-uusapan na siya, mga minamahal, sa aming barangay, minamahal. Subalit hindi pa po ako nakakilala yan, mga minamahal. Nakita ko na po ang kagalingan sa kanya, mga minamahal. Nagbago, nagpala po sila, mga minamahal. Naayos po ang kanilang pamumuhay, mga minamahal, sa kanilang pamilya, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, talagang ambisyo, mga minamahal, pag-iinom ng alak, paglalasing, talagang yan po, mga minamahal. Hindi ko po rin mabago-bago ang aking sarili, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, dumalo po ako ng overnight prayer, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, naramdaman ko po na may pumasok sa aking katawan na malamig, mga minamahal. At ganoon din po sa mga papuring awitin, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Lumuha po ako, mga minamahal. Talagang luha na, talagang lumabas po yung tubig sa aking mga mata, mga minamahal. Yun po ay luha na po ng kagalakan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po, mga minamahal. Kinaumagahan po yun. Ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tinanggap ko po, mga minamahal, sa pagsisisi sa kasalanan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, Wednesday, mga minamahal, ganun din po, mga minamahal. Isang malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Nang nag-awitan ang mga awit, mga minamahal, ganun din po, mga minamahal. Talagang lumuha po ako ng kagalakan, mga minamahal. Talagang mainit po akong dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat naramdaman ko sa aking puso, mga minamahal, ang isang kagalakan na hindi maalis sa aking puso, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kagalakan po yun, mga minamahal, nang ako'y nasa Baguio na po, mga minamahal, kasi na-save po ako dito po sa Bonifacio, mga minamahal. 2098 po yun, mga minamahal. Ay 1998 po, mga minamahal. 2000, pumunta po ako ng Baguio, nagtrabaho po ako doon, mga minamahal. Dumadalo po ako ng 3 bisis, mga minamahal, sapagkat nandun po ang aking kagalakan, minamahal. Subalit ang kagalakan po yun, mga minamahal, ay naputol, mga minamahal. Sapagkat yung ako po ay hindi na rin po ako dumadalo dahil sa trabaho ko po, mga minamahal. Napakalayo po yung gawain na po, mga minamahal. Minsan na lang po, mga minamahal, ang aking pagdalo, mga minamahal. Yung po, nawala na po yung kagalakan, mga minamahal, na binigay sa akin ng pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. At bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal, ng pag-inom ng alak, mga minamahal. Dahil nanglamig na po ako, mga minamahal. Hindi nang mahal na Panginoon. Nanlamig po ako, mga minamahal. Yung po, hanggang 2005, mga minamahal. Hanggang 2007, mga minamahal. Nagkaliyo po yan, mga minamahal. Grabe po yung nangyari po sa akin sa Baguio, mga minamahal. Nabarkada uli po ako, mga minamahal. Wala na po, mga minamahal. Hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Nawala na po yung kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bumalik na rin po yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Pumunta uli ako dito sa San Carlos, mga minamahal.
Yung po, nagtrabaho po ako sa mining, mga minamahal. 10 taon dyan, mga minamahal. Dumadalo po ako sa gawain, mga minamahal. Nandun din po ang aking pagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa puso ko pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, pag hindi ka dumadalo, mga minamahal, mawawala po yung kagalakan mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po sa aking trabaho na yan, mga minamahal, siya po ang dahilan din, mga minamahal. Sapat ang trabaho ko po ay mabigat, mga minamahal. Hindi po ako nakakadalo, mga minamahal. Sapat malayo rin po ang gawain dyan sa dako ng Santa Cruz, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nang ako po'y naliop, mga minamahal, 2019, mga minamahal, yung po na nung balik po ako dito sa gawain, mga minamahal. Nagpatuloy po ako ng nagpatuloy hanggang sa ngayon, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bumalik po yung kagalakan ko po sa pagdalo, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kagalakan, talagang nandun po yun. Sa kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dalangin ng ating minamahal at kagagalang-galang Pastor Wildy Almeida. Kabalikat ng ating mga manggagawa, mga minamahal. Yung po, hindi ko na pinalampas yan. Sapat na nung balik po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, nakatayo pa rin sa harapan niyo, mga minamahal. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya salamat sa habag ng Diyos sa aking mga minamahal. At pinapasalamatan ko po rin ang aking buhay, hininga ng buhay, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito. Sa pag-iingat niya po sa araw-araw ng aking pamumuhay, sa pagdalo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. Totoo yun, mga minamahal, na sa ating buhay, mga minamahal, kung tayo ay talagang nagagalak o galak na galak sa ating buhay, lagi tayong laging nandito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos na paggalak na galak, talagang mayroon kang talagang kagalakan na pumalakpak at magpuri sa ating dakilang Diyos. Kung ikaw ay laging nagagalak, mayroon kang galak na laging dumalo tuwing overnight. Amen. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil ang nagbibigay ng kagalakan sa ating buhay, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na ating napakinggan nung time, mga minamahal, na nung hindi na nakakadalo ng 3 beses ang ating beloved kapatid, ay nung time na nawala po ang kanyang kagalakan, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ng ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang siya ay muling dumalo, mga minamahal, at ating napakinggan na talagang nanumbalik ang kanyang kagalakan. Amen. Dahil sa ating buhay, talagang nung una na tayo ay talagang na-inlove sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo ay talagang galak na galak, mga minamahal. Kaya napakahalaga sa ating buhay ang kagalakan sa ating puso, mga minamahal. Yan ay napakahalaga, mga minamahal, upang hindi tayo manlupaypay, hindi tayo mawala, hindi tayo manghina, mga minamahal. Amen.
Kaya ating panatilihin mga minamahal ang kagalakan sa ating puso mga minamahal dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na kaya't kung sino man ang na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Amen. Yung mga dating bagay ay nagsilipas na. Kaya kung tayo ay binago ng ating dakilang Diyos, nasa iyong buhay, nasa ating buhay na ang kagalakan dahil ang sabi nga, tayo na ay bagong nilalang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Salvacion de la Cruz at siya po ay sundan ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at parangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at pinamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved preachers, beloved Bro Boynier, ganoon din po sa kanilang beloved anak, Ate Bainsnier, sa ating mga workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang hating gabi na po sa ating mga minamahal. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus dahil bigyan na pa kunuli ng pagkakataon upang siya ipapurihan at pasalamatan, pangat hindi man po kay karapat-dapat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus mula po nagkakilala sa ating pinakamahal na Hesus at ako po ay nabautismuhan sa kanyang banal na pangalan. Hallelujah. Dati-rati po, isa rin po kay mayroong karamdaman, mga minamahal. Ako po ay mayroong high blood, nandiyan na po ng UTI. Hallelujah. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus dahil sa age 34, mga minamahal, naranasan ko po mag-high blood, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Habang sa paglilingkod po sa ating pinakamahal na Hesus, nandiyan na po na pinag-ingatan niya po ako. Hallelujah. Hanggang sa ngayon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Hesus dahil po sa mga pag-iingat niya po sa amin, sa araw-araw, kalakasan, sa aming paglilingkod. Hallelujah. Hallelujah. Mga minamahal, ako ay nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Hesus. Hallelujah. Dahil panahon po ng pandemic, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po, naranasan din po namin ang karamdaman na yan, mga minamahal. Nandiyan na po na magkaroon din po kami ng sintomas na hindi po kami makaamoy. Nandiyan na po na hindi makalasa, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na may lagnat rin po at ubot sipon. Hallelujah. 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 Subalit, maraming salamat sa ating pinakamahal na Hesus at sa unat dalangin na ating dearly beloved Pastor Wildy Almeida dahil nandiyan na po na hallelujah, yung time na yun, mga minamahal, nandiyan nga 3 po kami nakaranas po ng karamdaman na yan sa aming family. Nandiyan po, ang una po ay aking beloved husband. Tapos, ang iyong abang lingkod, mga minamahal, at ganoon din po ang aking beloved daughter. Hallelujah. Mga minamahal, bilang isang tao po, nandiyan na po na natatakot po kami dahil, hallelujah, nandiyan na po nung time na yun na, hallelujah, contact tracing na, mga minamahal. Hallelujah. Tapos, kami po, pinag-swab lahat ng pamilya namin. Hallelujah. Nandiyan na po ang aking beloved husband. Dinala na po yan sa, hallelujah,
sa quarantine area, mga minamahal. Tapos ganoon din po aking beloved daughter. Hallelujah. Ang iyong abang lingkod po ay nagka-home quarantine lang po dahil wala pong maiwan sa aking beloved na po. Dahil ang aking beloved daughter na bunso po ay nagtatrabaho. Hallelujah. Ang hirap mga minamahal dahil tatakot po ako dahil yung aking beloved na po baka mahawaan rin po mga minamahal. Hallelujah. Subalit sa kabagan nating pinakamahal na Panginoong Jesus, na dyan po na hindi po niya kami pinabayaan, mga minamahal. Hallelujah. Ganun din po ang beloved husband, pagdating ng 7 days, yan po ay nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil nung bago pumunta po yan ng quarantine, mga minamahal, na dyan po niya kaba, naranasan niya takot. Hallelujah. Habang umalis po yan, umiiyak dahil nga sa karamdaman na yan, natatakot mga minamahal dahil alam naman po natin na halimbawa pag lumala mga minamahal, nandyan po na cremate po kagad mga minamahal. Subalit, nagtitiwala pa ako sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Pagdating po ng 7 days, nakauwi po ng bahayan mga minamahal. Hallelujah. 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 Ganon din po ang aking beloved daughter, mga minamahal. Kahit may karamdaman po yan, nagtatrabaho, work, dahil po sa kanyang trabaho, hindi po niya makapag-absent dahil po yan ay freelancer. Habang nagko-quarantine po yan, dala-dala po niya ang kanyang laptop, nagtatrabaho pa rin po mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa kalakasan na binibigay niya po, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus dahil, hallelujah. Sa tagal po ng paglilingkod namin sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Maraming po mga pagsubok namin naranasan. Hallelujah. Mga kahinaan, mga minamahal, hallelujah. Ganun din po ang panlalamig. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus dahil patuloy po niya kaming pinanghahawakan. Hallelujah. At hanggang sa kasalukuyan po yung nagpapuri na pasalamat sa ating pinamahal na Panginoong Jesus dahil nasunod po namin ng banal na kalooban nating pinakamahal na Panginoong Jesus na kapag padalo po kami ng 3 times a week, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal, alalahanin ko lang po ang kabutihan nating pinakamahal na Panginoong Jesus dahil po yung panahon ng pandemic din, mga minamahal, dahil sa aming mga kahinaan, mga minamahal, nandyan po na hindi kami nakakadalo dahil po sa sobrang higpit po sa Maynila, mga minamahal. Hallelujah, nandyan po na bawal po ang overcrowded, mga minamahal, sa ating banal na gawain. Kaya mga minamahal, umaasa lang po kami sa live streaming. Kaya nandyan po na karoon po kami ng mapagsubok dahil po sa aming mga kahinaan na yan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, nandyan po ng aking beloved husband, nagkaranas po yan ng stroke. Hallelujah. Yung panahon na yun, mga minamahal, nandyan na, hallelujah, nandyan po na yun. Hindi ko na po akalain na mabubuhay pa yung ang beloved husband dahil nung nag-stroke po yan, mga minamahal, nandyan na po na, nakita ko po yan, nangingitim na po ang kanyang bibig. Hallelujah. Nandyan na po na, nauubusan na po ng oxygen, habang nakikita ko po yan, nakadilat po ang kanyang mata na puti na po, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, nandyan po na pinaisip po na aking pinakamahal na Panginoon Jesus sa akin na banggitin po ang 3 beses ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Nandyan po na bumalik po ang kanyang ulirat, mga minamahal. Hallelujah. Hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan na kamalay na po yan, minamahal. Nandyan na nagkaroon ng lakas ng kunti, mga minamahal. Subalit, halimbawa, ang aking beloved daughter, ayaw po pumayag yan, mga minamahal, hanggat hindi madala sa doktor. Hallelujah. Subalit, ang aking beloved husband, tumatanggi pa yun, nadadalhin sa ospital dahil lagi po niya pinapanghawakan ng salita ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nandiyan nga po sa huli, habang pinipilit po na dalhin sa ospital, nandiyan po na ipapayag din, mga minamahal. Nandiyan na po na naglakad pango po, papuntang labas.
pasakay pa po ng ambulance, mga minamahal. Hallelujah. Pagdating po namin sa ospital, mga minamahal, po sa emergency na, habang ina-interview po yan, mga minamahal, nandyan nga po na, hallelujah, ang kanyang boses po parang pasigaw na, mga minamahal, hallelujah. Nandyan na po habang ina-interview yan, ang sabi ng sa interview sa kanya, tatay, yung boses mo bakit ganyan ba pag nagsasalita kayo parang pasigaw, hallelujah. Subalit, sinasagot po yan aking beloved husband na hindi po, hallelujah, samantala, hindi na po niya mapipigilan ng kanyang pananalita, nag-iiba na po mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po mga minamahal, maya-maya po, hallelujah. Unti-unti pong bumababa na ang kanyang kaliwang kamay, ganunin po ang kaliwang binti, hindi na po niya magalaw, mga minamahal. Hallelujah. Pero yung panahon, mga minamahal na yun, talaga sobrang higpit sa ospital dahil hindi po basta-basta makakapasok hanggat hindi po pa na swab test. Saka isa pa po, ang tagal namin po sa labas nag-aantay. Subalit yung aking beloved husband na po, yung grabe na po ang kanyang naramdaman, nandiyan na po na wala na po siyang hindi na po siya nagigising, nandiyan natulog na lang ang tulog po siya, mga minamahal. Hallelujah. Ang tagal po namin nag-antay sa labas. Nandiyan nga po na dumating po kami sa ospital na yan, 12 o'clock ng hating tanghali, mga minamahal. Hallelujah. Nakapasok po kami sa hospital, mga minamahal, 11 or 12 ng gabi na rin po, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa sobrang higpit, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na panahon na yun. Hallelujah. Talagang tulog po yan, hindi mo yan magigising, hindi mo makakausap, mga minamahal. Dahil yung kanyang stroke talagang sobra po, mga minamahal. Hallelujah. Pagdating po ng umaga, yan po ay pinasiT scan na, mga minamahal. Dahil nung gabi na yun, hindi pa pumapa-CT scan dahil yung nag-assist po doon ay nakalive pa, mga minamahal, dahil panahon na yun ay Paskong Pasko yun, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Tapos po nung nalaman po sa kanyang CT scan, mga minamahal, nandiyan nga po na ang kanyang blood clot po sa kanyang ulo ay malaki po. Hallelujah. Nandiyan na po na namamaga nga daw po ang sabi ng doktor. Hallelujah. Nung time na yun, mga minahal, kinausap po ako ng doktor. Hallelujah. Na delikado nga daw po ang lagay na aking beloved husband dahil namamaga nga daw po ang kanyang blood clot, and then pwede rin po daw magkumatos, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kung panahon, mga minamahal na yun, ako pinagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan na po na humingi po kami ng backup prayer po dito po sa ating gawain sa San Carlos City, Pangasinan. Ganunin po sa main church, mga minamahal. Hallelujah. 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 Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamahal na Panginoon dahil hindi po yan pinakaloob, mahal na Panginoon, mangyari ng sinabi ng doktor, mga minamahal. Hallelujah. Mga 5 days po yan, mga minamahal. Nandiyan na po na sobrang grabe na po ang naramdaman ng aking beloved husband. Nandiyan na po na, hallelujah, ang sabi nga ng doktor na bantayan ko nga daw po dahil baka magka-seizure, mga minamahal. Hallelujah. Yung panahon na yun, mga minamahal, hallelujah. Bagong taon po yan, mga minamahal, sobrang ingay po sa labas. Ang naramdaman po ng aking beloved husband yan na sobrang sakit po ng kanyang ulo. Parang puputok nga daw po, mga minamahal. Hallelujah. Yung mga minamahal, yun pala, yung kanyang naramdaman ay sobrang grabe na po. Hallelujah. Nandiyan na po na panahon na yun, nandiyan na po na humihiwalay na pala po ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah. Nandiyan na po na nakikita na po niya ang kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Hallelujah. Ang kanyang kaluluwa po ay umiikot-ikot na po sa pasilyo ng hospital. Nandiyan na po na yung mga tao po nababangganan niya. Hallelujah. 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 Balit, malang minamahal, nandiyan po na nakarinig po siya ng boses na nagsabi sa kanya, hallelujah, anak, bumalik ka sa iyong higaan, hallelujah, at ang lahat ay gawin kong normal sa iyo, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah.
Dahil doon sa unat dalangin na aking beloved pastor, mga minamahal, hallelujah. Yan po ay nung time na yun, nagising na po siya, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Nandyan po na iyak ng iyak yan ang beloved husband habang nagkikwento sa akin, talagang humihikbi po ng iyak yan dahil nagpapasalamat po, minamahal. Pasalamat dahil binigyan daw siya ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus ng pangalawang buhay, mga minamahal. Hallelujah. Amen. Praise Hallelujah, the Lord. hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na maya-maya po, chinek na po ng may nalumapit na po ng nurse habang chikin po ang kanyang dugo. Dahil po hindi talaga bumababa yan yung kanyang dugo, mga minamahal, nung hindi pa po siya nagising, mga minamahal. Subalit nung lumapit po yung nurse, yung time na yun, mga minamahal, sinuri na po ang kanyang BP. Nandyan po na naging normal na, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Ako'y pinagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil umabot po kami ng 16 days po sa hospital. Nandyan na po na pasalamat din ako sa mahal na Panginoon dahil aming mga bill, mga minamahal, yan po ay covered lahat ng PhilHealth. Wala po kami binayaran kahit piso yan, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. There's so Hallelujah. much of this. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa ngayon po, mga minamahal, unti-unti po pinapagaling na ating pinakamahal na Panginoon sa aking beloved husband. Hallelujah. Hallelujah. Dati-rati po, nahihilo pa po yan. Pagpunta namin dito sa banal na gawain, hindi pa po yan makabiyahe ng matagal dahil nahihilo nga po sa sakyan. Subalit ngayon, mga minamahal, hindi na po yan naranasan yan, mga kahilo na yan, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako po yung nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po sa mga kabutihan niya sa amin, sa araw-araw, sa pag-iingat, mahal na po yun, sa mga pagpapala na amin natanggap, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Ako po yung nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po sa aking tatlong mga anak, mahal na yan po na binigyan po ng ating pinakamahal na Jesus yan ng magandang trabaho. Yan po ay work from home po yan sila lahat. Hallelujah. Ako po nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil po hallelujah, hallelujah. Dahil sa aking beloved husband, sorry po mga minamahal, dahil sa beloved nanay na naiwan ko po sa Antique, mga minamahal, yun po ay na-stroke din, mga minamahal. Sa ngayon po ay malakas na rin po, bagamat hindi po siya makalakad. Nandiyan po na tumaba na rin po dahil dati po naiwan ko po yun, medyo payat pa. Hallelujah, hallelujah. Sa ngayon po, hindi pa po kalooban na kami makabalik sa Antique, mga minamahal, dahil hallelujah. Hallelujah, dahil sa aking beloved husband, sabi nga niya, pag nandun kami sa Antique, hindi pa po kami makadalo po ng 3 times a week. Nandiyan nga po na tuwing linggo lang, mga minamahal. Hallelujah, kaya binabawi pa po namin, mga minamahal, ang aming paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless po, mahal na kapatid, ating beloved sister, Salvacion de la Cruz po, mga minamahal. Hanggat may hininga po tayo, huwag tayo mawalan ng pag-asa, mga minamahal. Sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, siya po'y kumikilos, mga minamahal, sa bandang huli na po, mga minamahal. Sapagkat ilang beses ko rin po naranasan yan, mga minamahal. Pakiramdam natin, parang walang Diyos na papagaling ng ating karamdaman. Ngunit panghawakan po natin yung pananampalataya nating mga minamahal. Manatili po tayo, mga minamahal, sa pananampalataya. Huwag po tayo matinag, mga minamahal. Kapag sa bandang huli po, mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa matinding karamdaman niya, mga minamahal, doon po, mga kumikilos ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ay pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pagsusumamo po natin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po'y tumatanggap, mga minamahal, ng kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po kasi yung mga karamdaman na yung bunga ng kasalanan, kaya sinasabi po ng banal na kasulatan, ang nagtatakip ng kanyang kasalanan hindi po giginawa, mga minamahal. Ngunit kung ating ipapahayag po yung ating mga kasalanan, mga minamahal,
magtatamo po tayo ng kaawan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po mga minamahal, kasi mga karamdaman na yan, bunga po na rin ng sa pagkain po kasi yan mga minamahal. Magmula nung lumago po ang kalaman ng tao, mga minamahal, sumagana ang maraming pagkain, kung ano-anong klaseng pagkain, inaaluan ng kung ano-ano mga minamahal. Napakasarap pong kumain mga minamahal. Nalalason na po yung katawan natin sa pagkain mga minamahal. Ano pong gamot niyan mga minamahal kailangan po natin para malinis po tayo dyan sa mga pagkain na yan mga minamahal na nahaluan po ng mga chemical mga minamahal. Mag-alay po tayo ng pag-ayuno mga minamahal. Yan po yung paglilinis ng ating katawan mga minamahal. Yung tubig, uminom po tayo ng maraming tubig mga minamahal. Mag-alay po tayo ng pag-ayuno mga minamahal. Kaya po mga minamahal, mag-iingat po sa pagkain mga minamahal. Kaya na po umigsi ang buhay ng tao mga minamahal sa 72 na lang mga minamahal dahil sa mga pagkain po yan mga minamahal. At higit sa lahat yung bunga ng kasalanan mga minamahal. Kaya kung nagkaroon po tayo ng karamdaman, ihayag po natin sa mahal na pagpakumbaba po tayo. Panghawakan po natin mga minamahal ang ating pananampalataya mga minamahal. Alalahanin natin mga minamahal yung mga ginagawa ng mahal na Panginoon mga minamahal na mga dakilan tandahimala na ginagawa niya mga minamahal. Alam po natin kahit siya po'y bumubuhay ng patay mga minamahal. Kahit bulok ng katawan mga minamahal, kaya niyang sariwain mga minamahal. Si Eliseo nga mga minamahal, nagkaroon ng si Eliseo. Siya po ay propeta mga minamahal. Siya po ay nagkaroon ng karamdaman na malala mga minamahal. Siya po ay namatay mga minamahal. Nung siya po ay, yung buto niya mga minamahal, nung nasagi po ng isang sundalo na hinagis po mga minamahal, nasagi po yung buto niya mga minamahal. Alam niyo po nangyari, kumilos po yung buto mga minamahal, nagduktong-duktong, nagkaroon ng litid, nagkaroon ng katawan, binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pangalawang buhay po ni Eliseo yan mga minamahal. Kaya huwag tayong mawalan ng pag-asa mga minamahal. Kahit patay na mga minamahal, sige, sumampalataya tayo na ang Diyos siya nag-utos magpabuhay kayo ng patay, magpagaling kayo ng karamdaman. Kaya huwag po tayong mawalan ng pag-asa mga minamahal. Upang huwag tayo magkaroon ng karamdaman mga minamahal, ano po gagawin natin? Maging mainit po tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magsumikap po tayong dumalo ng 3 bisis mga minamahal. Kung pwede, mag-alay tayo ng pag-aayuno mga minamahal. Kapag kung ginagawa po natin yan mga minamahal, mararamdaman niyo po sa sarili ninyo mga minamahal na yung mga karamdaman malayo po sa atin. Kahit dumating yung mga COVID na yan, mga minamahal, kung mainit ka, naglilingkod, nag-ayuno ka, para sa iyo mga minamahal, hindi ka mahawaan yan mga minamahal. Kahit may maglians ka doon sa may karamdaman na malala ng COVID, mga minamahal, hindi ka tatablan yan mga minamahal. Mararamdaman nyo po mga minamahal sa inyong sarili para kayong parang may lumalabas na kapangyarihan sa kamay mo mga minamahal. Sa iyong sarili parang talagang pakiramdam mo mga minamahal, talaga pong hindi ka mahawaan mga minamahal. Kahit anong karamdaman yan mga minamahal. Basta mainit ka, naglilingkod, nagtatapat ka, nag-aayuno ka mga minamahal. Yan po, sa mali ko po nararanasan nyo yan mga minamahal. Kaya po rin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Dito po mga minamahal para po yung sa mga kapakanan po ng mga susunod na magpapatuto po mga minamahal. Yung po hindi pa po nabanggit para sila po yung handa po mga minamahal. Dito po sa brother po natin mga minamahal. Yung pong hindi po nabanggit dito mga minamahal para makapaganda po mga minamahal. Ating beloved brother Giancarlo Rosario po mga minamahal. Ating beloved brother P.D. Castillo. Ating beloved brother Arman Rondillos po mga minamahal. Ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta. Sa sister po mga minamahal. Hindi pa po nabanggit dito, ating beloved Sister Norma Binluan po, mga minamahal, ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating beloved Sister Abigail Villaros po, ating beloved Sister Alma Milo, at ating beloved Sister Lydia Tawaran po, mga minamahal. Bali, tinatawagan ko na po, mga minamahal, ating beloved Brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jimena
Jemima Benitez po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Wade Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter, Sister Baisni. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yung lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamalapay noon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, at aking din pong napapakinggan ang bal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po ay nasa makasalibot ng panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo pagka weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa aking balgawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon, sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andiyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalin nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon, na tayo ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya minamahal, bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal.
Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat na pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa upalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless. Mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po yung buhay natin, mga minamahal, nung hindi pa po tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Minsan, kung may lakad yung mga asawa natin, mga minamahal, mga esposa po natin, mga minamahal, katulad po ng gabi, darating na madaling araw, minsan dumarating po sa atin, hindi po tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, na nakakaramdam tayo, mga minamahal, ng pagdududa, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Ang buhay natin noon, manlalasing, mga minamahal, lahat yata ng hindi maganda sa buhay, mga minamahal, ginagawa po natin, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, nakakilala tayo sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, binago tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, nagkaroon tayo ng tiwala sa ating mahal na asawa, nagkaroon tayo ng kapayapaan, mga minamahal. Hindi na tayo nag-iisip na masama sa ating kapwa, mga minamahal. Kung nag-iisip ka sa iyong kapwa na masama, mga minamahal, ay delikadong bagay po yan, mga minamahal, sapagkat magkakaroon ka po ng espiritu ng kaguluhan, mga minamahal, ng kawalan ng kapayapaan. Bakit? Nag-iisip ka na masama sa kapwa mo, babalik po sa iyan, mga minamahal. Totoo po yan. Kaya kung nakakaisip tayo ng hindi maganda sa ating kapwa, mga minamahal, ay manalangin na po tayo. Mayroon po tayong siyam na bunga ng Espiritu Santo, dapat magmanifest po sa atin yun, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, andyan na pa yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pangako niya po, sa araw-araw tayo iingatan ng mahal na Panginoon. Yun po yung natatanggap natin na pinapatutuo natin, mga minamahal. Namumutawi na sa ating labi, magpasalamat sa Diyos, mga minamahal. Hindi katulad noon, puros mura, mga minamahal, hindi magagandang pananalita, kasakit sa damdamin ng tao. Kung gulo, mga ngayon, hindi na po, mga minamahal. Nagkaroon na po tayo ng pag-ibig sa ating kapwa. Kung nagkakaroon tayo ng sumamay yung loob natin, mga minamahal, alam natin, uudyukan tayo ng mahal na Panginoon, lumuhod ka na. Anak, hindi maganda yan. Sumasama yung loob mo. Ibigin mo ang iyong kapwa ng katulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili, pag-ibig ng mahal na Panginoon sa iyo. Mga minamahal, dapat yun po yung gagawin natin. Magsumikap po tayo, mga minamahal, na ibigin po natin yung kapwa na katulad ng pag-ibig natin sa ating sarili, pag-ibig na mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Kaya magmahalan po tayo. Yan po yung dakilang biyaya na kaloob ng mahal na Panginoon na kailangan po malaman ng buong mundo upang hindi magkaroon na talaga ng kapayapaan sa mundo, mga minamahal. Ang tanging nagmumula lamang yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa tunay na kanyang banal na gawain. Kasi kung wala ka sa tunay na gawain, mga minamahal, kahit nung gawin mo sa sarili mo, hindi ka magbabago, mga minamahal. Dadayain mo lang yung sarili, mga minamahal. Kaya yung mga nakakapakinig, mga bisita, sa ating mga webcast viewers, dito po ang katotohanan ng pagbabago ng buhay ng tao. Narito po ang kapayapaan na tunay na mga minamahal. Narito po ang kagalingan ng karamdaman na wala na pong kagalingan, mga minamahal. At higit sa lahat, magmamana po tayo ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Bakit po natin nasabi ito, mga minamahal, mga webcast viewers, sapagkat lalakip sa inyo, mga minamahal, yung kapangyarihan na sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Magmamanifest po yung power, yung pag-ibig na mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Makakamtan nyo po yan, mga minamahal, kung nasa katotohanan po tayo. Dito po yung katotohanan, makakamtan nyo po lahat yan, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po ang lahat, mga minamahal, nais ko po ang pabot ng pinakamatas ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating mga minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon Kristo. We always remember them, and first, remember them, the pieces and the threads of the gospel that nasa ating puso na hindi mawawala yun, mga minamahal.
talaga pong maging sila mga minana, sila po yung nasa puso natin, yung kanilang pangaral ng Ebanghelyo, mga minana, na nahana po sa ating puso. Kaya lagi natin po silang alalahanin, mga minamahal, yung magagandang turo at aral ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahalapan. Ganun din po sa ating minamahal na manggagawa, nangangasiwang papagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, yung kanilang pinapangaral, mga minamahal, itanim po natin sa ating puso, mga minamahal. Ating mga beloved elders po, magandang umaga na po, mga minamahal sa inyo po, mga kapatid ko, ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga bisita po, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal, sa YouTube, sa Facebook, mga minamahal. Pinagpala po kayo, mga minamahal, sapagat yung kahilingan ninyo, mga minamahal, ay matatanggap niyo po, mga minamahal, sapagkat ang Diyos, mga minamahal, lahat ng tao na lumalapit sa Kanya sa katotohanan, mga minamahal, hindi siya nagtatangi ng tao. Lahat ng tao na lumalapit sa Kanya, mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung mga problema nyo, yung mga karamdaman ninyo, anong yung hilingin sa mahal na Panginoon, tinanggap na po ninyo, mga minamahal. Huwag lang po kayo mag-anindangan. Kung tinanggap nyo po, mga minamahal, magpatuloy po kayo, mga minamahal, sa panunood po sa mga gadget po, mga minamahal. Yan na po yung katampatan ninyong pagsamba, yung paglilingkod sa mahal na Panginoon, sapagkat ibibigay, mga galak kayo, tatanggap niyo po ang kapayapaan, kagalingan ng karamdaman, pag-iingat, pagliligtas ng mahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Jimayna Benitez po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante po. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Double honor and respect po to our beloved parents in the Lord, na patuloy po nating inaalala mga naiwang banal na turo at aral po ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Ganun din po sa beloved Assistant Pastor Gina sa Almeda. Papabot din po ako ng pagbati po sa whole beloved Almeda family. Sa inyo po mga minamahal po ng kapatiran, baguhan man po or datihan, sa ating pong beloved elders, sa ating pong kapiling, sa ating pong beloved ordaining preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, at ganoon din po mga minamahal sa ating pong mga live webcast viewers. Ako po yung nagpapabot po ng isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na muli ipagkaloob ng mahal na Panginoon Jesus na mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng kanya pong kabutihang gawa po sa aking buhay. Wala po nang aking po siya makilala sa ating pong banal na gawain. Diyan po mga minamahal na una ko pong nais pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pong pagbiyahe, mga minamahal, na makauwi po ako ng maluwalhati po dito po sa dako po ng San Carlos, na andyan po yung pag-iingat po ng mahal na Panginoon Jesus, at muli po ako nakadalo sa ating pong San Carlos City Outreach. Andyan po mga minamahal, pinapasalamatan ko po dahil andyan nga po na babalitaan ko din po sa news, mga minamahal, dahil nito nga po mga nakarang araw, andyan at tuloy-tuloy po yung pag-ulan. Andyan po mga minamahal, talagang yung lungsod po ng Maynila talagang binahana po yan agad, mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus na nakarating na po ako dito po sa probinsya, na hindi po ako na-stranded po sa baha. Kaya't akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan mga minamahal, akin pong muling alalahanin na nung wala pa po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, isa din po ako nun sa meron pong karamdaman po na asthma, na labis po pagpapahirap po sa akin pong murang edad, mga minamahal, na talagang sa kwento po ng aking pong beloved mother, talagang mula sanggol po ako hanggang po sa akin po paglaki, pagtungtong ko po ng high school, andyan po labis na pagpapahirap po sa akin na aking pong karamdaman, mga minamahal. Andyan po na nalilimitahan po yung mga pwede ko pong gawin, dahil andyan na bawal nga po ako mapagod, mga minamahal. At andyan po na halos linggo-linggo, gabi-gabi po yun, inaatake po ako ng aking pong asthma. Andyan po, mga minamahal, na may sarili na po akong gamit po noon na nebulizer, na
halos hindi na po yan maalis po sa aking tabi, mga minamahal. Andyan po mga minamahal sa aking pong murang edad, nakakaramdam din po ng kapaguran noon, mga minamahal. Andyan po kami po na aking pong beloved mother. Pumupunta po kami sa mga espesyalista po na aming pong karamdaman, nagpapakonsulta kung ano po dapat po namin gawin. At inumin, mga minamahal, andyan po na yung mga nirereseta po sa amin, talagang pinibili po namin yan, mga minamahal, iniinom, ngunit andyan mga minamahal na paulit-ulit lamang po na babalik po yung aming pong karamdaman sa mga susunod na araw at linggo. Andyan po mga minamahal na ganun po yung aking pong nararamdaman po noon. Ngunit andyan nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na po Jesus dahil nakilala po namin siya sa ating pong banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus at patuloy po ako sa pagdalo at sa kanya din pong kahabagan. Nung time po ng baguhan po ako, andyan na first love po ako sa mahal na Panginoon na nagpagamit din po ako sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon bilang mga awit. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Ito po gradually na po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala po kaming ginamit na gamot, mga minamahal. Andyan kung dati-rati mga minamahal, talagang lagi ko pong nagagamit yung personal po na nebulizer ko, ngunit nung nakilala ko ang mahal na Panginoon hanggang sa mga oras po na ito, talagang hindi ko na po ulit yan nagamit ni nahawakan man, mga minamahal, talagang nakatago na lamang po yan sa aming pong bahay. Kung magagamit na lamang po siya, isihiramin na lang po yun ng kapitbahay po namin. Andyan na hindi na po ako yung mismong gumagamit po nun dahil andyan na po yung kagalingan na ipanagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon po sa akin. Amen. Thank you so much. Kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. Diyan din po mga minamahal, nais ko din pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung mga time po na estudyante pa lamang din po ako, nung college po ako, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus sa scholarship po na pinagkalob po niya sa akin na bagamat hindi man po yan 100%, ngunit andyan na laking tulong na rin po yun sa akin pong pag-aaral na nakapagtapos po ako, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na kung alalahanin ko din po mga minamahal during po nung 4th year college po ako, mga minamahal. Andyan po na sa first semester po namin, ang subject po namin during that time is capstone and research project po, mga minamahal. Yun po yung entire first semester po namin, yun po yung pinag-aaralan po namin. Nandiyan meron po kaming need po na ma-defend, mga minamahal, at requirement po yun, mga minamahal, bago po kami mag-undergo po ng internship po para po sa second semester. Andyan po mga minamahal na bilang estudyante, talagang hindi din po maiiwasan na makakaramdam ka po ng stress, ng puyat, ng anxiety. Madalas din po ako nag-overthink, mga minamahal, kung may papasa ko po ba yung subject na yun dahil mabigat nga po yung requirement, mga minamahal, para po makapagtuloy po ako para po sa aking pong second semester. Andyan mga minamahal, kung alalahanin ko po, talagang literal na pakiramdam ko, mga minamahal, na yung pahinga ko na lang po is tuwing dadalo po ako ng banal na gawain dahil before and after po ng aking pong pagdalo, andyan na ang gagawin ko po yung sa school, mga minamahal. Ngunit andyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus na sa bawat pagdalo, andyan na binubuhos ng mahal na Panginoon Jesus yung kanya pong matamis banal na presensya na nagsisilbi pong kalakasan po sa aking spiritual, maging po sa physical, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, during po nung araw po ng mismong defense na po namin, mga minamahal, andyan po na mga 1 hour before is talagang prepared na po kami, mga minamahal. Andiyan na ginather ko na po yung team ko. Ngunit sa hindi po inaasahan na pagkakataon, mga minamahal, bigla pong bumuhos po yung napakalakas na ulan, mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamali, baka po mayroong bagyo po during that time. And alam niyo po mga minamahal, 5 minutes before po nung time po namin para po
para po i-defend po namin yung project namin dahil that time online po yung amin pong pag-defend, mga minamahal, dahil pandemic pa po nun, mga minamahal, and it happened nga po na nawalan po ng kuryente. Andiyan na bilang estudyante at bilang tao, talagang nagpanik po ako, mga minamahal. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko, ngunit andiyan na mahal na Jesus na nagpakalma po sa akin, na tinaisip ng mahal na Jesus na siya po yung tutulong at gagabay po sa amin, mga minamahal. Kaya ang ginawa ko po during that time na nag-defend po kami nung project na yun, mga minamahal, talagang naka-phone lang po ako and then naka-mobile data. Ngunit nandiyan na pinapasalamatan ko ng lubos sa mahal na Jesus dahil bagamat ganun po yung nangyari na unexpected po talaga, ngunit hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus simula hanggang matapos. Nandiyan na ginabayan kami na mahal na Jesus at andyan na talagang na-defend po namin yung project, at sa madaling salita po, andyan na nakapasa po kami. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At dyan, mga minamahal, dumating po yung second semester, which is need na po namin po mag-undergo po ng internship. Diyan po, mga minamahal, na hindi pa po nag-uumpisa yung enrollment po namin. Andyan po na naghahanap na rin po ako ng mapapasukan po na internship dahil allowed naman po kami, mga minamahal, na mag-apply po sa online, mga minamahal. Kaya gano'n po yung ginawa ko, mga minamahal. Talagang nag-apply po ako sa mga website, sa mga nakikita ko, mga minamahal. Nagpapasa po ako ng CV. Ngunit andyan po, mga minamahal, na kada mai-interview po ako or mapapasa po yung CV, after po ng mga ilang araw, andyan mag-i-email na po sila sa akin na hindi daw po ako qualified, hindi daw po ako tanggap. Andyan na bilang tao po talagang minsan nalulungkot po ako, mga minamahal, at nasasaktan. Ngunit andyan na pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na ipinapaisip niya po sa akin na yung mga pinto na nagsasarado sa akin, andyan na hindi po yun galing sa ating pinakamamahal na Jesus. Meron pong madaming bintana na magbubukas po para sa akin. Hanggang po, mga minamahal, na nag-announce po yung aming dean po sa school po namin na mag-endorse daw po siya ng mga CV po sa dako po ng mga iba't ibang lugar, mga minamahal, sa Dagupan, Maynila, Baguio, ganyan po, mga minamahal. And dahil isa po ako sa wala pa pong nakukuhang internship that time, so binigay ko po yung CV ko po sa dean po namin, mga minamahal, and diyan po sabi niya ibibigay niya po yun sa mga company po, mga minamahal. And andyan po, mga minamahal, dahil during that time po is late na po ako na nag-enroll, so hindi ko na po talaga ina-expect po na mapaprioritize pa po yung CV ko, mga minamahal. Ngunit andyan na nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil yung mga naranasan ko pong rejection po noon nung nag-a-apply po ako, andyan po na meron po palang mas higit po na ipagkakaloob ang ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, nung morning po yun, binigay po ng dean po namin yung CV po namin, and then afternoon po nun, hindi po namin na-expect na meron na po agad result. Alam niyo po, mga minamahal, yung mga fourth year po doon is medyo madami po yung bilang po namin that time. So, andyan po na parang hindi na din po ako umaasa, mga minamahal, na mapipili pa po ako, mga minamahal, dahil hindi ko naman po masyadong pinaghandaan yung CV ko po. Ngunit hindi ko po inaasahan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Jesus nung afternoon po na mag-send po ng result po yung dean po namin. Andiyan na isa po inyong abang lingkod sa napili po nila para pumasok po sa internship po sa dako po ng Maynila. Kahit lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan, mga minamahal, na talagang hindi po talaga madali po na mamuhay po doon sa dako po ng Maynila, lalo nga po na probinsyano po, mga minamahal. First time ko din po noon na mamuhay po sa Manila, kunit pinapasalamatan ko po sa mahal na Jesus. Andiyan na pinag-ingatan po niya ako, and natapos ko po na malahati po yung internship ko during that time. Natapos ko po yung 500 hours, kahit labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus.
Diyan din po mga minamahal dahil hindi po ako masyadong familiar po dun sa dako po ng Maynila. So, hindi po ako nakakadalo po noon mga minamahal. Andiyan na ginagawa ko na lamang po, nanonood po ako ng live webcast. Ngunit, andiyan na totoo po yung sinasabi po nila dito sa Banal Pulpito na talagang hindi po enough yung nanonood lamang po tayo ng live webcast. Andiyan po na nauhaw po ako sa banal na presensya ng mahal na Panginoon Jesus. Andiyan na nagtanong po ako sa mga kakilala ko po kung paano po ako makakadalo po noon, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, grabe pong pagpapala po ng mahal na Panginoon Jesus dahil during that time po, mga minamahal, ang banal na gawain po sa dako po ng Amoranto, which is malapit lang po yun sa amin, mga minamahal. And hindi ko po ina-expect, mga minamahal, na doon po pala sa may bandang highway, papasok po sa may Amoranto, meron po palang service po doon na jeep, mga minamahal. Dahil first time ko po na dadalo po doon, tinanong ko pa po sila kung magkano po yung pamasahe po sa jeep, papasok po sa Amoranto. Ngunit, andyan po na pagpapala po pala ng mahal na Panginoon Jesus dahil service po pala yun ng mga kapatiran, mga minamahal, libre at sinasagot po ng church po yung pamasahe po. Alam niyo din po mga minamahal, nung nandun na po sa harap po ng entrance yung jeep, andyan po lubos kong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan na damang-damang ko po yung presensya ng mahal na Panginoon Jesus na bagamat hindi pa po kami nakakababa po ng jeep po noon. Andyan na ang pag-welcome ng mahal na Panginoon Jesus. Noon mga minamahal, napapakinggan ko lang po dito na tumataas po yung balahibo po nila, na naiiyak po sila sa banal presensya ng mahal na Panginoon. Ngunit sa akin din pong sarili, andyan na akin din po yung naranasan, mga minamahal. Andyan naramdaman ko po yung pagyakap ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya't mula po noon talagang nakakadalo na po ako. Andyan na lagi po ako pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Andyan din po mga minamahal, nung natapos na po yung internship ko, so waiting na po kami noon ng graduation, mga minamahal. And dahil wala na po kaming klase, talagang sa kahabagan na mahal na Panginoon Jesus, nakakadalo po ako ng 3 times a week po nung mga panahon po na yun, mga minamahal. And then, bilang graduating po, talagang pinapursue ko na rin po na magkaroon na po ako ng trabaho para after graduation, mayroon na pong work, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na nag-announce po yung school namin, magkakaroon po sila ng job fair, mga minamahal. And yan nga po, sa akin po sarili, talagang gustong-gusto ko pong atantan po yun, mga minamahal, dahil possible nga po na makahanap po ako ng trabaho. Ngunit andyan po, sa pagpapala po ng mahal na Panginoon Jesus, magdadaos po tayo noon ng anniversary crusade and revival po sa dako po ng Kulyon. Andyan po na sa kahabagan po ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, isa po ako sa nakasama po noon, mga minamahal. And talagang maapektuhan po na possible po talaga na nasa Kulyon na po kami noon, mga minamahal, during the day po ng job fair. Andyan po nung una talagang bilang tao po is nalungkot po ako, mga minamahal. Ngunit andyan na sabi ng mahal na Panginoon, susunahin natin ang kanya pong banal na gawain. And siya na po yung magkakalob ng ating pong mga pangangailangan, mga minamahal. And alam niyo po mga minamahal, sa hindi ko po inaasahan, talagang the day before po ng aming pong pagbiyahe po sa dako po ng Palawan po, andyan na naka-receive po ako ng call galing po dun sa pinasukan ko po na internship. Andyan na inaalok po ako ng trabaho, kaya andyan na grabe po pagpapala sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na talagang nung una po mga minamahal, hindi na din po kami umaasa na tatanggapin po kami, mga minamahal, dahil yung mga kasabayan ko po noon na mga kaklase ko rin po na same din po kami na pinasukan ng internship. Sila po yung una pong sinabihan, mga minamahal, na talagang i-absorb po sila, and lumipas po yung 1 buwan, hindi pa rin po kami natatawagan. Ngunit talagang sadyang andyan na mapagpala po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang darating po yun kapag hindi po natin mismo inaasahan, mga minamahal. Andyan na minsan gugulatin tayo ng mahal na Panginoon sa kanya pong pagpapala. Andyan din po mga minamahal na maalala ko rin, mga minamahal, nung time po na pauwi na po kami sa dako po ng mula po sa dako ng Palawan. Andyan mga minamahal, nung mga time po na yun is mayroon din pong bagyo, mga minamahal. So yung schedule po ng aming pong
pagbiyahe po, pabalik po ng Maynila, talagang na-reschedule po yun, mga minamahal. And the day nga po ng biyahe na po namin, talagang hindi pa rin po tumitigil po yung lakas po ng ulan. Andiyan na nagpupuri po kami, andiyan na nanalangin sa mahal na Panginoon Jesus nang pakalmahin po yung dagat po para makatawid po kami from Kulyon to Coron, mga minamahal, kung saan nandun po yung barko na sasakyan po namin. At andiyan, mga minamahal, nung nakita na po namin na parang medyo kalmado na po yung panahon, andiyan na wala na po yung ulan, andiyan po na talagang binahe na po namin yun gamit po yung maliit po na bangka mula po sa Kulyon hanggang Coron, mga minamahal. At alam niyo po, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang buong biyahe po namin sa dagat, mga minamahal, talagang pumayapa po yung dagat, hindi po umulan, mga minamahal. And nung nakarating na po kami doon sa mismong Coron, mga minamahal, doon pa lamang po bumuhos yung napakalakas na ulan na andyan po na pinarating muna kami ng ating pinakamamahal na Panginoon bago po ulit umulan. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nito nga rin pong month po ng August, andyan po na nag-undergo po kami ng annual physical examination, mga minamahal. Andiyan po na-required po yun sa bawat empleyado, mga minamahal. Andiyan na, bagamat alam ko naman po sa sarili ko na wala naman po akong nararamdaman ng kahit na ano. Andiyan na, nanalangin pa rin po ako sa mahal na Panginoon Jesus na gawin pong clear po yung medical ko, mga minamahal, dahil tinest po nila yung urine, blood po, tapos yung x-ray, mga minamahal. Ngunit diyan po, mga minamahal, hindi ko po inaasahan dahil one day after po nung medical, mga minamahal, diyan na makaka-receive na po kami ng update po dun sa APE po namin. And nung naka-receive po ako ng email is diyan po na pinapabalik po nila ako, mga minamahal, dahil ulitin daw po yung x-ray ko. Sabi nila mag-ano daw po ako ng apicolordotic view po na x-ray dahil meron daw po initial findings po dun sa x-ray ko, mga minamahal. Andiyan po na bilang tao, talagang kinabahan po ako, nag-worry po ako, mga minamahal. Ngunit andyan na patuloy po ako nanalangin na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa akin pong pagbalik na andyan na gawin pong clear po yung result ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At so nadalangin po natin beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, andyan na hindi po ako binigo po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. The day after po nung akin pong pag-x-ray po ulit, andyan naka-receive na po ako ng results sa kahabagan na mahal na Panginoon Jesus. Clear naman po yung resulta, wala naman daw pong findings po sa aking x-ray, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus hanggang po sa dumating na din po yung remaining po na resulta po sa akin pong medical. Andiyan na lahat po yan normal and wala po nakita na anuman. Kaya labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin po sa bawat araw, mga minamahal, na aking pong pagpasok. Alam niyo po, mga minamahal, dahil kahit walking distance lang po yung pinapasukan ko, mga minamahal, andyan na kapag gagabihin na po talaga ako, yung way po na dadaanan po namin is wala pong ilaw, wala pong kahit na anong street lights, kaya talagang medyo delikado po siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, one time po nakasabay ko po yung manager po namin sa pag-uwi, mga minamahal, dahil papunta po siya ng Rob. And malapit lang po yun sa amin. Sabi po niya sa amin is, yung isa daw po namin naka-work, mga minamahal, na minsan lang dumaan doon sa dinadaanan po namin is napagtripan daw po siya doon, mga minamahal, na nakawan po, mga minamahal, yung wallet po niya. Kinuha daw po, mga minamahal. Ngunit kung iisipin ko po, mga minamahal, andyan ang pag-iingat sa akin ng mahal na Panginoon Jesus na araw-araw ko po yung dinadaanan. Ngunit ni minsan, hindi ko po na-experience yung mga ganong bagay. Andyan na lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Amen. Praise the Lord. Pupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po na talagang bawat araw hindi niya po kami pinapabayaan, hindi po nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy po na pagpapala ay pinagkakalaw po sa akin at sa aking pong buong pamilya. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, purihin ng Diyos. That with your beloved Sister Jemima Benitez, mapagpalang patutuo, praise God, na iyong patutuo sa ating mga kapatiran. At bago pong lahat, mga minamahal, praise God, hallelujah, purihin ng Diyos. Napakapalad po natin, mga minamahal, na ito po napabilang, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan, mga minamahal, kasama natin ang pinakamamahal na Panginoon, Jesus sa ating buhay, praise God. Nandiyan po niyang pag-iingat, pag-gabay sa amin sa araw-araw po rin natin pinakamahal ng Panginoon. At bago pong lahat, mga minamahal, ako po ay muling bumabati po ng dakilang pagpupuri, pagpapasalamat at kwalatian ay sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus lamang. At akin po nga pinabot ang aking dubling paggalang at pag-alala sa mga aral at turo po ng ating beloved Evangelist Pastor Israel Almeida. At ganoon din po sa ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa mga beloved Almeida Children, Almeida Family, po rin ating pinakamamahal na Panginoon. At doon din po ang pagbati, mga minamahal, na magandang madaling araw na po, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher Kuya Bubi Nir, sa kanyang pong beloved daughter Ate Vice Nir, po rin ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, mga minamahal, sa ating mga kapatiran, baguhan datihan, sa ating mga bisita, sa ating mga ginikiliw at taga-sabay mga sa ating live webcast sa ating YouTube at Facebook po rin pinamahal Panginoon. At tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa ating po mga pinagpalang patutuo. At kayo pong tinatawagan, mga minamahal, ang susunod na magbabahagi po ng kanyang pong pinagpalang patutuo, ating beloved brother Romil Morante, praise God, at sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo rin po aking minamahal na kapatiran. Sa ating bisita po, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-dati po nung ako po ay mga nasa sanlibutan pong mga gawa, ay ako po ay isang talamak na manginginom. Ganoon din po ay ako po ay nakapagsasalita ng mga pagmumura at pagsisinungaling. Diyan din po ang aking pambabae, hilig sa babae, at diyan din po ako na ako po ay kumukuha na hindi po akin. At napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan sa aking buhay. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod po ng ating mahal na Panginoon na nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw na rin din po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung tinanggap ko po ang bautismo po sa tubig sa pangalan natin pinakamahal pa Jesus. Ang aking mga gawain ko pong mga masasamang gawa, yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako po ay nagkaroon po ng takot sa mahal na Panginoon sa paggawa ng mga hindi kaaya-ayang magawa. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na nung ako po din po ay problemado sa aking gagastusin ko po sa panganganak po ng aking malakpong asawa ko po, ay na aking pong napapakinggan po sa ating minamahal po nating mga ngaral na tuwing tayo po ay nasa kagupitan ay tumawag po tayo sa mahal na Panginoon. Yun po ay aking ginawa, nanalangin at nagpuri at pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na yung aking problema ko pong yun po ay nilutas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe din po kami mag-away noon nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito. Hindi po mabilang ang awayan po namin, umabot pa sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nagkakasakitan na po kami sa pisikal. Ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon mula nung nagpabautismo po ako sa tubig sa ating pinakamahal Panginoong Jesus. Yung aking mga gawain po namin yun, na mga pananakit, yun po ay inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-ingat po sa amin ng aking mga mahal po sa buhay, maging sa aming pangangailangan po din namin. Kaya ako, hanggang dito na po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Camille Morante, sa iyong pinagpalang paluto. Tunay po mga minamahal na napakapalad po natin sa gawain ito. Praise God. Sapagkat mga minamahal, nung araw mga minamahal, tunay po mga minamahal. Ang sabi po niya mga minamahal, siya po alipin mga minamahal ng mga bisyo. At ganoon din po mga minamahal. Grabe po ang kanilang pag-aaway, mga ng kanyang pong mahal na asawa. Tunay po mga minamahal, nung tayo po nakakilala sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, tayo po mga minamahal inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat mga minamahal, hindi po natin kayang baguhin mga minamahal ang ating buhay, ating sarili. Sapagkat mga minamahal, kung walang Holy Spirit na ating pinakamamahal na Panginoon, kailanman mga minamahal, di natin kayang baguhin mga minamahal. So balit mga minamahal, dahil sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, praise God, nung tayo nabutis mga minamahal, lumaki po sa atin mga minamahal ang pangako ng Diyos mga minamahal. Tayo po yung magbabago, tayo po mga minamahal gagaling sa ating taglay na karamdaman at ganoon din po mga minamahal, tayo po mga minamahal ay matutong magpasakop sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang Diyos at palakpakan po natin mula ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Tayo po mga minamahal, tuloy-tuloy na po sa ating mga patuto. Praise God. At aking po tinatawagan ng susunod na magpapasalamat ating beloved sister Abigail Villaros. At sundan po mga minamahal ang ating beloved brother June Sabangan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsabat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. At ako rin po yung nagpapabao ng dobleng paggalang, pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. Patuloy po nating inaalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa atin nating kagalang-galang minamahal Pastor Willie Isod Almeda at maging sa atin din pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ibabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved elders, pastoral workers, sa inyo po mga minamahal, na sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil maalala ko lamang po ang pag-iingat niya po sa aming beloved mother na noong pandemic po mga minamahal. Andiyan na kinontak niya po ang aming beloved kuya nung time na yon at sinabi po niya na naging positive po yung anak ng kanyang amo sa COVID-19 mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, ilang buwan pa lamang nung in-announce ang COVID-19 outbreak mga minamahal sa iba't ibang bansa mga minamahal. Nung time na yun talagang kinabahan po kami mga minamahal dahil malayo po kami sa aming beloved mother. Kaya nang ginawa po namin beloved kuya nung time na yun na nalaman niya po yung kalagayan namin beloved mama,
Andyan po na nag-send po siya ng PDF ng ating leaflets, mga minamahal, at binili niya rin po ang aming beloved mama na patuloy na manalangin at magpuri sa ating pinakamamahal ping Jesus. Nung time na yun, mga minamahal, dahil ilang buwan pa lamang po nung in-announce po yung COVID-19, wala pong kahit anong vaccine o gamot na gamit that time, yung mga basic na alam lamang po na gamot ang ginagamit, mga minamahal. At kami pong pamilya na nandito po sa ating panalagwain, andyan na patuloy rin po nagpupuri at nag-aayuno sa ating pinakamamahal ping Jesus. Patuloy po kami nasusumamo sa ating pinakamamahal ping Jesus na pag-ingatan niya po ang aming beloved mother, dahil malaki po yung possibility na maahawaan po siya ng COVID-19 dahil nasa iisang tahanan lamang po sila, mga minamahal. At sa kahabagan nating pinakamamahal ping Jesus, dahil ang beloved mother, bagamat wala pong gawain doon sa kanilang bansa, mga minamahal, lagi po siyang nanonood ng ating live at lagi po yan nagpupuri na nanalangin sa ating pinakamamahal ping Jesus. Ayan po, yung PDF na yun, mga pinamahal, pinrint niya po yan at patuloy po siyang nanampalataya sa ating pinakamamahal ping Jesus. At after, and kung di po ko nagkakamali, wala pang 1 month, mga minamahal, andyan po na kinontak niya po muli ang aming beloved kuya. In-update niya po siya sa kanyang kalagayan. Andyan na sa kahabagan nating pinakamamahal ping Jesus. Walang gamot, mga minamahal, kundi pananampalataya lamang po sa ating pinakamamahal ping Jesus. Ayan po yung kanyang amo po, anak ng kanyang amo po, mga minamahal, pinagaling ating pinakamamahal ping Jesus. At sa kahabagan nating pinakamamahal Panginoon, during that time na siya po ay nag-aalaga, hindi po siya naghawaan ng kahit anuman, mga minamahal, kahit anong sintomas po ng COVID-19, wala pong naranasan aming beloved mother. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Jesus. Tunay ng dakila ang ating pinakamamahal ping Jesus. Andiyan na pinag-ingatan niya po ang aming beloved mother. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus, sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming buong pamilya, sa patuloy po provide ng aming pangangailangan, sa patuloy na kalakasan ng pisikal na pangangatawan sa kanyang kahabagan, na patuloy po kaming ginagamit na kaming magkakapatid po sa kanyang banalubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan na pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Amen. Praise God. God bless you, beloved sister Abigail Villarus, yung pinagpalang patutupunin at pinakamalap Panginoon. Tayo pong lahat, mga minamahal, tumayo at tayo po magpuri sa ating Diyos. At ipakpak po natin, mga minamahal, ating mga kamay at tayo po, mga minamahal, ay magpuri sa ating Diyos. Amen. Hallelujah. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. And Jesus, hear my plea. Faithfully walking close to thee. Let it be the Lord, let it be. Through this voice and toil and snail, if I find the Lord who cares, who with me my burden share, none but thee, the Lord, none but thee. Just a closer walk with thee. Oh, just a closer walk with thee. Oh, crying Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be
not be. Oh, call on the Lord while he may be found. Call on the Lord while he's near. Call on the Lord while he may be found. He will wash away your tears. Oh, call on the Lord while he may be found. Call on the Lord while he's near. Call on the Lord while he may be found. He will wipe away your tears. Oh, there's never been a day like this day. There's never been a hour like this hour. There's never been another time. It is a good thing to praise the Lord. There's never been a day like this day. There's never been a time like this time. There's never been an hour like this hour. It is a great thing to serve the Lord. God is moving power, moving throughout the land. Signs and wonders and miracles are wrought by this mighty hand. I don't ask you, Lord, to light up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. Beyond that, I want to prove that I am worthy. Just a little spot in heaven close to you. Then by faith I met him face to face, and I felt the wonder of his grace. Then I knew that he was more than just a God who didn't care, that lives away at the end. Now he walks beside me day by day, ever watching all my lays astray, helping me to find that narrow way is everything to me. As of the work I see, all the wind speak with majesty, through hell over land and sea. What is that to me? It will be a great day. The sons of God are gathered in the beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west. They'll be coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the praises of the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Purihin pa natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo po tuloy-tuloy po sa ating mga pinagpalang patutuo at aking pong tinatawagan ang ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang pong pinagpalang patutuo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal at sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Welch Estrada Almeida, na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw po sa ating lahat. Muli po, ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako rin po ay mabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada ng Jesus Miracle Crusade sa dako ng Luneta, na kung saan din po ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan, na talagang nung una talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Sabi ko noon sa aking sarili, lalong-lalo na sa mga patutuo nila rito, sabi ko napaka-imposible yung mga kanilang mga patutuo dahil ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila ay napakalulubha.
ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya ako'y nagtaka at talagang sinundan itong gawain na to kung saan nagdaraos ang Jesus Miracle Crusade at ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang sa ako rin po'y tumagal sa gawain na to at umabot niya. Dito na rin po ako nagkaroon ng pamilya, kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hanggang ngayon ay umabot ako na hindi ako binitawan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa paglilingkod sa Kanya. Hanggang sa ako rin po ay nagkaroon din po ng paalala sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako rin po nalamig sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. 2012 po nung ako po na-diagnose na napakataas po ng aking BP nandiyan na ako rin po halos ilang linggo sa ospital na nakaratay habang ako po'y nilalapatan ng gamot, ngunit nandyan na nagtataka ako sa aking sarili dahil kahit anong ilagay na gamot sa akin ay talagang nandyan na hindi nag-stable po yung aking BP hanggang sa mabot na ako ng ilang linggo. Talagang nandyan na ako po'y nagpasya na lumabas na lamang sa ospital at kinumbinsi ko yung aking doktor na sa bahay na lang po ako magpagaling. Ngunit nung pumayag po siya, talagang nandyan din po na ako na rin po ay pinayuhan na ng mag-maintenance na lamang po na sabi niya sa akin na talagang itong i-resita ko na gamot sa iyo ay ito'y panghabang buhay mo na lang itong iinumin. Sabi sa akin, habang ikaw ay nabubuhay, baka sa susunod na atake mo talagang nandyan na baka yan ay kakitil na yung buhay sa akin. Sa takot ko rin po talagang nandyan din po na pag-uwi ko sa bahay yung kanyang isang buwan ng resita sa akin na gamot. Yun po ay iniinom ko rin po sa umaga at saka bago ako matulog. Ngunit habang tumatagal yun, tuwing isang buwan talagang nandyan na ako po'y bumabalik sa kanyang clinic dahil sa minomonitor niya po yung aking BP kung ano na yung kalagayan ko. Ngunit habang ako'y bumibisita sa kanyang klinika, talagang siya po ay nagtataka dahil parang walang pagbabago yung iniinom ko na gamot. Talagang sabi niya, bakit hindi talaga bumabalik sa normal yung BP, nandyan na rin na may pa rin na mataas pa rin, sabi niya sa kanya, hanggang sa nagbigay siya ng ibang brand na gamot, tinasa niya yung dosage, yung aking iniinom na gamot, at sa gusto niyang talagang nandyan na payuhan na ako na mag-therapy na lang dahil dati po yung dila ko kasi umurong siya. Yung pagsasalita ko hindi maayos, kaya nung sabi ko sa kanya na wag na lamang po dahil tama na yung gamot na aking iniinom, sa pabalik-balik ko sa kanyang clinic ay walang pangyayari. Ngunit napaisip ako sa aking sarili kung bakit nang ganitong nangyayari sa akin. Sabi ko sa aking sarili na kung kukwinta-kwintahin ko yung magagastos ko sa isang buwan, sabi ko malaki na, sabi ko sa aking sarili. Ngunit nandyan na napaisip sa akin ang banal na gawain natin, ang tinuturo ng ating beloved pastor na kung tayo'y ang magkasakit, talagang nandyan na magsisis tayo sa ating mga kasalanan kung saan tayo nadapa.
at tayo manumbalik sa ating pananampalataya, ibalik natin ang unang pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung naisip ko. Total, sabi ko noon talagang nung bago ako bumisita sa clinic uli, Merkulis po yun, sabi ko, nung pagkalabas ko sa kanyang klinika, sabi ko, Wednesday service naman nga, sabi ko, wag ko muna kayang bilhin yung panibago niyang yung resita sa akin. Subukan ko na lang muli na dumalo sa banal na gawain dahil sabi ko hindi ako Wednesday, hindi ako pa-Friday dahil nga natakot po ako sa ganitong overnight. Nung Wednesday, talagang sinubukan kong dumalo at ako'y nagsisi sa aking mga ganawang kasalanan. Nangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli yung aking dating pisikal na katawan. Muli po akong maglilingkod sa inyo. Amen. Sabi ko na 3 beses akong dumalo, pagalingin mo lang ako. Sabi ko sa aking sarili, nandyan na nag-alay na ako ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating po ng magandang overnight, talagang grabe yung takot ko. Sabi na alala ko yung sinabi ng doktor na wag daw akong magpupuyat dahil baka sa pagpupuyat ko ay imbis na bumaba ang aking dugo, yun po ay tataas, sabi niya sa akin. Ngunit nanindigan ako, nandyan ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang sinubukan kong mag-overnight. Hindi ako natulog ng overnight. Talagang nandyan na grabe yung panalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nakinig ako ng mga patutuo, pangangaral ng ating beloved pastor. Talagang nandyan na pagdating ng umaga, talagang nanumbalik ang aking lakas. Makas ang aking katawan. Parang walang nangyari. Sabi ko, kaya tinuloy-tuloy ko na hanggang sa ngayon talaga nandyan na natamasa ko ang kagalingan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan ang kalakasan ng aking pangangatawan hanggang ngayon. Kaya ako'y papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagsubok. Talagang nandyan din ang pagsubok sa aking buhay na kung minsan talagang pinanghihinaan ako ng loob dahil aking mga pamilya talagang nandyan na hindi pa sila nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, lalo aking mga magulang. Talagang yung pagbibigyan nila sa ganitong overnight, talagang lagi nila akong sinasabihan na baka bumalik yung aking sakit, ngunit nandyan na lagi kong pinapaliwanag sa kanila ang kagandahan ng ang pagdalo sa ating banal na gawain. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon na ganyan na unti-unti nilang nauunawaan. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pagtatrabaho po. Nandyan din po na nasasagasaan ko yung banal na gawain natin ng Wednesday. Talagang lagi akong nagpapaalam po na ako po'y pagdating ng Wednesday, ako po'y naghahabdi na lamang po. Kung minsan talagang nandyan na hindi ako pinapayagan ng amo ko dahil palagi na lang tuwing Wednesday ay ako wala. Ay paano kung yung ating ginagawa ay masyadong namangras? Sabi niya sa akin, ngunit kahit anumang paliwanag ko sa kanya, talagang nandyan na kung minsan tinatakasan ko na lamang po siya at kung minsan binabantahan po niya ako na pag hindi ka pumasok ng Wednesday o kaya huwag ka na lamang pumasok. Sabi niya sa akin,
Ngunit nandyan na lagi siyang hinihipon ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil pagdating ko ng hapon ay tatawag na lamang siya na sasabihan niya po ako na bukas maaga ka na lang pumasok. Sabi niya sa akin, kaya ko yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila niyang pag-iingat, nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat, ngunit yan ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Jun Sabangan, sa iyong buhay na patutuo at purihan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay po na napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na tayo po mga minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon binago ating buhay. Praise God. Siya po mga minamahal ay galing po sa ganting religion. Tunay po mga minamahal, wala pong kagalingan ang iyang karamdaman. Siya po mga minamahal ay patuloy nagmimintin mga mabibisang gamot para sa kanya pong high blood. Tunay po mga minamahal, dahil po sa pagaling ko niya sa pinakamamahal na Panginoon, siya po ay pinagaling ng lubusan at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tayo po mga minamahal ay darako po sa sunod na bahagi ng ating paggabayan. Po mga minamahal, yung pong awitin ng mga beloved children's choir. Praise God. Akin pong tinatawagan po sila. Praise God. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I'm awake with your likeness. I want to be just like you, other Lord. As for me, I will behold thy praise. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I'm awake with your likeness. I want to be just like you, other Lord. As for me, I will behold thy praise. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Please welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved children's choir. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating nagpinay sa buhay. Hallelujah. God bless you po. Sa mga nagkaroon sa mga puring awitin po naman na inali po sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga pinamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamadalas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panisus po lamang. Hallelujah, puri ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, muli mga minamahal. Hallelujah, lahat magsabi, praise the Lord! Puri po ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Narito po mga minamahal, mga papasalamat, mga minamahal. Hallelujah, ang mga nakatala, mga minamahal. Hallelujah, beloved sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. Beloved Sister Corazon 1, amen, praise the Lord. Pagkatapos po ng ating beloved Sister Corazon 1, hallelujah, beloved Brother Giancarlo Rosario, beloved Sister Norma Binluan, amen, praise the Lord. Beloved Brother P.D. Castillo, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Brother Arman Rodelios, beloved Sister Abigail Villarus, beloved Brother Mark Lorin Dumalanta, amen, praise the Lord. Beloved Sister Arma Milo, and then beloved Sister Lydia Tawaran. Palakpakan po na natin, mga minamahal. Hallelujah, ang ating dakilang Diyos, sila po po minamahal. Hallelujah, papasalamat, mga minamahal. Hallelujah, kay purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, at akin na po tinatawagan, pinagkakaloob po, mga minamahal, sa ating beloved Sister Corazon 1, mga minamahal. At pagkatapos po ng ating mga kapatid, maganda pong susunod ng papasalamat sa ating beloved Brother Giancarlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, papupuri, paglululhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dobling paggalang po sa ating pong minamahal na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga iniwan na turo at aral po na ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa Almeida family. Sa inyo pong lahat ng mga minamahal mga kapatiran, naging po sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin pong beloved ordained preacher, sa kanila pong anak, sa inyo pong lahat mga kapatiran, sa mga nanonood po sa webcast viewers, magandang gabi po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na taglay ko po ang kalakasan. Nabot ko po ang taon pong ito na muli po na dinagdagan po na naman po ng isang taon po. Amen. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagdaos po ako ng karawan po kahapon po. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na andyan po yung kalakasan ng aking physical na pangatawan. Dan po yung mga blessings po na pinakalo po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain po ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po, noon po, marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung pananakit po ng aking ulo, paninikip ng aking dibdib, maging po pananakit din po ng aking likod, yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay, yung sakit ko po na bawal pong magpuyat sa akin. Yung anemia po, kasi po yung dugo, mas marami pa po yung puting dugo kaysa sa pula. Alam niyo po noon, kapag inaatake po ako noon, tagpo na po ako sa doktor. Diyan po na ma-injection, lahat po ng gamot ginagawa. Pa after 1 week, malakas na naman po ako. Subalit, andun lang po nung kagalingan na pansamantala. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon kasi yung sakit ko po na ito po ay palagi po ako nahihilo. Simula po nung dalaga hanggang nag-asawa, hanggang nagkapamilya. Taglay ko po itong sakit ko po. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa
pangunang panalangin po sa ating pong minamahal na mga magulang sa Malapay noon. Naabot po ako ng kanilang pong panalangin. Isa po ako pinagpala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na inabot ko po ang taon ko pong ito. Kasi po noon, alam ko po yung sakit mo na, nagkaroon po ako ng sakit po na, sign po ng leukemia na alam po natin na yung sakit na yun, kahit na marami kang pera, kung wala ka sa Malapay noon, hindi ka mabubuhay. Kasi po sinasabi ko po, taong din pong yun, mayroon po akong kasabayan po na, kasing edad ko rin po na, nakaroon din po ng ganun. Subalit matagal na po siyang wala. Subalit ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na maraming taon po na dinagdag po na ating po pinakamamahal na Panginoon. Napalaki ko pa po yung aking mga minamahal na mga anak na magamat noon. Maliliit pa po aking mga anak po noon. Alam niyo po, kaming dalawang mag-asawa, nilihim po namin itong sakit ko po sa aking po mga minamahal mga anak na sabi ko po, kapag nagkikintuhan po kami, paano po, sabi ko po, alam ko po na itong sakit po ay hahantog po sa kamatayan, sabi ko po. Subalit, kinabagan po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Mayroon pong ginamit po na ating po pinakamamahal na Panginoon na isa po nating kapatiran. Na kami po inanyanyahan. Alam niyo po, mga minamahal, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Yung mga sakit ko po na aking po nabanggit ay nakabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon sa patuloy po namin pagsunod po sa kanyang kalooban. Dumadalo po ng 3 beses po sa isang linggo. Kinahabagan po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling po ako. Nawala po akong ininom po na kahit isang gamot po sa Praise the habagan Lord. po. Hallelujah. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na noon po, grabe po yung hirap po ng aming pong buhay. Sasabihin nila po sa amin, sabi po nila, totoo po ng aming pong tirahan. Hindi po matatawag na tirahan ng tao. Sinasabi po nila sa amin na bahay po ng kalapati. Totoo po ang hirap. Subalit, hindi po ako nawala ng pag-asa na sabi ko po, pagdating po ng araw, pagpalain po kami ng Malapay noon. Alam niyo po mga minamahal, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po natutulog po ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po sa kahabagan po, sa ngayon po, ang kapurihan lang po sa mahal na Panginoon, binigyan po kami ng magandang tirahan na hindi po masasabi na tirahan po ng kalapati. Ito po ay tirahan na po ng tao. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na grabe po noon. Grabe po ang dinanas ko po noon na pag-uusig, paglalait po ng mga loved ones po noon na sabi pa nila, naku ko daw yung pagbibigay ko po dito po sa gawain po ng ating Panginoon. Subalit sabi ko po, hindi niyo po naiintindihan. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na noon po, grabe po, wala po kaming kahit isang tricycle po. Sa kagustuhan po namin makadalo, marami po akong anak po noon na mga maliliit pa po. Magre-rent po kami ng tricycle upang lamang po magamit po sa pagdalo po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At grabe po yung hirap na pinagdaanan po namin. Subalit di po kami tumigil po sa pagdalo po, sa paglilingkod po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na pagdating ng araw, pagpapalain din po kami. Sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, alam niyo po, sabi ko po, bigyan mo po kami ng kahit na isang second hand po na tricycle. Totoo po, pinakalooban po kami na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po nagtagal. Ang mga papapala po na pinakaloob po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, nakaroon po na po ng aking pong mga anak po na mga sarili pong tricycle po at
alam niyo po, sa pakikinig ko po palagi sa pulpito na sinubukan ko po na humiling po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na ito. Kung ito po ay kalooban, ipagkakaloob, sabi po ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na noon po, sabi ko po, kahit second hand po na sasakyan po, pagkalooban mo kami, subalit nakikinig po ako dito sa pulpito na hihingi ka na nga wag ng second hand brand new. Alam niyo po, sa kahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon, hindi po nagtagal na ito po ay niloob po na ating po pinakamamahal na Panginoon na pinakalooban po kami ng bagong L3 po na ginamit po aking mahal na anak po na nasa dako po ng ibang bansa. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Sus, mga minamahal. Sabihin ko po sa inyo po ito lahat na aking napagdaanan po noon. Alam niyo po sa kahabagan po na ating po pinakamamahal na Panginoon Sus, sa aking mga anak, 4 po yung pinarating po na ating po pinakamamahal na Panginoon Sus, dako po ng ibang bansa. So bali, alam niyo po, dumating po ang point po na pagdating po ng padala po, magkabilaan po yung aking pagkakautang po noon. Inuuna ko po, minsan di ko po na susunod pong pagbibigay. Alam niyo po, nakaroon po ng paalala po sa akin yun na dumating po yung time po na lahat po na aking mga minamahal na mga anak, wala na pong dumadalo. Ako na lang po mag-isa dumadalo sa balit. Alam niyo po, sinisikap ko pa rin dumalo kahit mag-isa ko po. Palagi ko pong pinapanalangin na pagdating pa ng araw, makakasama ko po aking pong minamahal mga anak. Alam niyo po, doon po sa pagkukulang ko po na hindi ko po pagtatapat, doon po humantong po na nawala po lahat aking mga minamahal na mga anak sa pagdalo. Subalit, sabi ko po sa mahal na Panginoon, panghawakan mo po ako. Sabi ko po, na bagamat 4 po yung napapadala, alam niyo po mga minamahal, wala pong 1 linggo, wala na po yung pera po sa aking bulsa, wala na po talaga lahat. Subalit, wala po nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, panghawakan niya po ako na ano mang mangyari na yung matatanggap ko po para sa mahal na Panginoon, bahala na po yung pangangailangan. Alam niyo po, nung sinunod ko po yun, sa kabagat po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na magamat, iisa na po yung natira na sa ibang bansa. Sa ngayon po, sa kabagan po, hindi po, malinis na po yung aking konsensya na yung lahat po na aking mga utang ay ito po yung binayaran po na ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na totoo po, mga minamahal, ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala. Simula po noong 1994 po, hanggang sa mga oras pong ito, minsan po, hindi po nagkulang po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ko napupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa maging po sa aking pong mga minamahal na aking mga anak na andyan po yung kanilang pagtatrabaho, andyan po yung pag-iingat at paggabay po na ating po pinakamamahal na Panginoon sa kanilang bawat lakad. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ngayon po. Kasama ko na po aking pong mga minamahal na mga anak sa pagdalo po. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala na pinakakaloob niya po sa amin, sa araw-araw namin pamumuhay. Andyan po yung simula po noong 1994 po, sa kahabagan po, tinuruan po ako na ating po pinakamamahal na Panginoon na kung paano magsuot po ng may kabanalan. Kasi po noon po, nung hindi ko po nakikilala, grabe po ako manamit. Andyan po yung palaging naka-short, naka-sleeveless na spaghetti, at
hindi po ako makalakad kung wala pong kolorete. At kung ano po yung suot po ng damit ko po, ganon din po yung suot, cutics. Mahilig po ako noon, grabe po. Sabali ako pinapupurihan, papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa ngayon po. Binihisan po ako na ating po pinakamamahal na Panginoon na may kabanalan. Kaya ako pinapupurihan, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon at maging po hindi ko pa po ito napapatuto. Noon din po, marunong din po akong uminom po, manigarilyo po noon po. Subalit maraming salamat po din po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na pinagpala po ako ng lubos ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon at muli taglay ko po ang kalakasan sa edad ko pong ito na inabot ko po itong taon ko pong 65 po. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na muli po na kinahabagan po na bagaman hindi po ako karapat-dapat, ako po ay binalik muli sa kanyang banal na basan bilang isang mga aawit. Kaya ako pinapupuri at napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang pinakaloob niya po, papapalang physical, material, financial, lalo higit po ang papapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Players, lalo. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin mga minamalang ating dakilan Diyos. Lahat ng gising magsabing praise the Lord. Lahat ng gising magsabing praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Gabis po sa ating beloved sister, Corazon Juan, mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal, kumpletong pagpapala, mga minamahal. Hallelujah sa kanilang patutuo, mga minamahal. Hallelujah, nung wala pa sila sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah sa kanilang karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, umiinom po sila ng gamot, mga minamahal. Subalit ang gamot, mga minamahal, kanilang iniinom, pansamantalang kagalingan lamang, mga may kadakarakap, babalik ang karamdaman, mga minamahal. Subalit nung sila'y, mga minamahal, makakilala, mga minamahal, at nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Sumaminon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna po minamahal ng aming kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida nung sila po ay nagpatuloy mga minamahal yung kanilang karamdaman mga minamahal na wala ng gamot na ininom mga minamahal pinagaling ng lubusan ng ating buhay na Diyos. Purihin po mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Tayo muli tayo magpatuloy mga minamahal. Akin na po tinatawagan sa ating beloved Brother Giancarlo Rosario mga minamahal. At pagkatapos po ng ating mahal na kapatid mga minamahal, maganda pong susunod po salamat sa ating beloved sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinamatas na pagpupuri, pagluhati, pagpaparangalan sa ating pinakamahal Panginoon lamang. Amen. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon na ating inaala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilder Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapapo ng isang pagpapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri papasalamat sa pinakamaliping Jesus na po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayang ginawang kabutihan sa aking buhay upang pasalamatan natin pinakamamahal pang Jesus. Ako'y napupuri papasalamat sa ating pinakamahal pang Jesus na po na way back year March 2021 ako nagkaras ng kaso 10 days wala pang kain, wala pang panlasa. Ako po'y nanghihina ng hilo naman po na ako'y nag-decision na mag-pilot po sa mga kung may pilay pa o wala yung aking likod minaman po na patapos po ng panghilot minaman may pilay po yung aking likod. Yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days. After ng panghilot minaman, wala pa rin pong kagalingan. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinaka-alpines na bumalik po ako sa pagdadalo minaman. Ayun pa minaman ako bumalik po ng April 4, 2021. Uli supper po ako nagsisisi na po po sa ating pinaka-alpines niya po na after preaching in Leas, yung aking trangkaso na 10 days po pinagalang pinakamahal pang Jesus. Amen. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalating pinakamahal pang Jesus niya po na yung aking pilay po sa aking lakon ay po pinagalang pinakamahal pang Jesus. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pinakamahal pang Jesus na ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kaya napapuri pa sa ating pinakamahal pang Jesus sa patuloy na provide ng aming pangalan sa pang-araw-araw, patuloy na kalakasan na pinakakalop niyo po sa akin, patuloy na pagkabay at pag-iingat po sa akin hanggang sa aking mga beloved kuya sa kanilang mga trabaho. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinakal pa Jesus sa
hindi kami pinapabayaan. Kaya hindi po karapat-dapat patuloy na kinakabagan bilang mga awi sa kanyang banahurasan. Kaya hanggang dito lang po lang kapasalamat sa ating pinakamahal Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Bless po sa ating beloved Brother Giancarlo Rosario. Mga naman sa pagpapalang yan. Mga naman pinagpalang ating mga kapatid. Mga naman mula po sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual. Purin po mga naman ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga naman muli tayo magpatuloy. Mga naman akin na pong tinatawagan. Halisa sa sunod na po salamat sa ating beloved Sister Norma Bidluan. At pagkatapos po, mga naman ang ating mga kapatid. Maganda pong susunod na po salamat sa ating beloved Brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantal, naka-sleeveless. Na, alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binihisan rin po ako ng may kabanalan. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking kagalingan po, noon po mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po nag-bleeding na akala ko po oras ko na po dahil dumating po sa punto dahil napakababa na po ang aking dugo dahil noon po talaga ako pinag-bleeding, hindi ko po yung sinasabi, tinatago ko po yan. Alam niyo po nung talagang doon na nga po na napakababa na po ang aking dugo dahil ilang buwan na po yan talagang nag-bleeding po ako. Alam niyo po nung hindi ko na po talagang mahina na po ako dahil talagang nandyan na nung dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Talagang tiyan na ang ginagawa ko po ay ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Lord. Na bagamat dyan po, ako po itinakbo po sa ospital dahil po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital, pero andun nga po itinakbo po ako. Pagdating ko po dyan po sa Bulingit po, nung pagdating ko po dyan, talagang ako po talagang niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, mayroon pong sumama po na bukol po na talagang napakalaki po. Alam niyo po, talagang siya na talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan dahil ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, sa patuloy po yan at ko po talagang in-examine, chinicheck up, inobserbahan. Ang sabi po ng doktor ay dahil mayroon pa daw pong bukol po
alam niyo po, sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, pag ako'y namatay, sabi ko po, ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak dahil po ang sakit ko po ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin. Alam niyo po, doon nga po na talagang marami pong gamot na ibinigay po sa akin nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andun po na halos ayaw ko pong bumangon. Talagang nakahiga lang po ako dahil hinang-hina po ako. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo itapon mo. Sabi niya po, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, sabi ko po, basta sumama ka. Sabi niya po, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Napagamat, dyan po, nagpapasalamat po ako dahil sa ako po'y talagang sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nag-alala ng ayuno. Talagang sa pagbibigay din po. Alam niyo po, sa kahabagan po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa una at panalain po ng ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida. Kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na napakabait po ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po talagang totoong Diyos buhay na nagpapagaling. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil nung nakaraang Lunes po, alam niyo po, yung aking anak po na sabi po sa akin dahil yung bata po na 3 taon po dahil pamangkin niya po ng kanyang asawa po, andun po sa kanila. Ngayon po nilagnat po, umaga po ng Lunes po yan, talagang siya po'y nagsusuka po, nagdudumi po, pasantabi po sa kumakain. Alam niyo po, nung pagdating na po sa gabi na po, yun na nga po dahil mainit din po siya. Alam niyo po, nag-conversion po siya, talagang nagtirik po ang kanyang mata. Nung tinawag po ako, talagang di na po ako nakarating po sa kanila, kundi na nandun na po sa tapat ng bahay po namin na yung aking manugang siya po'y umiiyak na ginigising niya po ang bata. Alam niyo po, sumakay na rin po ako. Alam niyo po, nung nasa daan po kami, talagang tiyan na nanalangin po ako dahil hapon na po, nakapagpuri na rin po ako. Alam niyo po, talagang siya na binabaybay po namin yung highway po. Hindi pa po kami nakarating dahil kinas-out ko na po in Jesus' name. Sabi ko, demonyo kamatayan, demonyo lanat. Lumayas ka, gumaling ka sa Panginoon Jesus.
buhayin niyo po, sabi ko po sa ating pinakamamahal na pensos. Alam niyo po, nung kinasaot ko talagang Jesus name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Dahil naririnig ko po yung talagang ngipin niya po talagang tumutunog na po. Alam niyo po, nung nakasaot ko na po siya, alam niyo po, nung kinapak ko po siya, dahil umiyak po, yun po, kinapak ko po. Alam niyo po, talagang pinawisan po. Alam niyo po, talagang wala na po ang kanyang lagnat. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, nung pagdating po namin dyan sa hospital dyan po sa Paris po, dyan lang po sa Pagal. Alam niyo po, pagdating po namin dyan, dahil siyempre takot po yung aking manugang dahil hindi niya po anak. Nung sabi niya po, hindi po siya talaga inaasikaso, kaya lumabas na po kami. Talagang andyan na, talagang nilakad po namin hanggang doon sa Paris po, yung sa highway po. Alam niyo po, sabi ko po sa aking manugang, dahil kinapa ko na naman po, talagang wala na pong lagnat. Sabi ko po sa aking manugang, umuwi na po tayo, sabi ko po, sa bahay na, sabi ko po. Alam niyo po, sabi niya po, yung magulang niya po, itatakbo daw po sa BMU, pero sabi ko wala nang lagnat. Sabi ko ibalik na natin sa bahay. Yun nga po, ibinalik na namin po sa bahay. Talagang nung inobserbahan ko po, nandun na po kami sa bahay, talagang wala na po, nakatulog na po yung bata. Hanggang sa umaga po, talagang kinabukasan po ng umaga, pinasyalan ko, wala na po, naglalaro na po yung bata. Kaya instant po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na pensos. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos. Alam niyo po, sabi ko po sa aking manugang, pag itinakbo niyo sa ospital, maraming gastos, tutusukin pa yan. Sabi ko po, tignan niyo, talagang hindi kayo maggagastos. Pag sa mahal na Panginoon Jesus, talagang ang tatakbuhan nyo, talagang pagagalingin po instant. Wala na pa kayong problema. Sabi ko po sa aking manugang. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, hindi nyo nakikita ang himala. Sabi ko po, napakabait po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, sana maglingkod po kayo. Kaya sabi ko po sa aking beloved apo, dahil bautismo na rin po, magpatuloy ka, sabi ko po, maglingkod ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil napaalalahanan din po siya, nanakit po ang tiyan po niya, yung sikmuran niya po, talagang nagsukan din po siya. Alam niyo po, tinawag na naman po ako na talagang siya po pinagpi ko po, pinanalangin po. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, magsisi ka. Yan, hindi ka kasi dumadalo, kaya paalala sa'yo. Sabi ko po, dumalo ka sa linggo. Sabi ko po, kaya yan paalala sa'yo. Alam niyo po, nung nagsisi po kami, kinasaod ko na naman po, talagang andyan na, talagang yung pananakit ng tiyan po, nung kinasaot ko po, talagang nandyan, mayroon pang sakit. Sabi ko po, upo. Sabi niya po, sasama po ako doon, ako matutulog sa inyo. Alam niyo po, doon nga po sa aming bahay, alam niyo po, talagang siya na po'y nakatulog. Kinabukasan, umuwi na po sa kanilang bahay. Kaya pinagaling din po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang kung nagkukulang po tayo, talagang siya na ang paalala. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kagalingan po, sa pag-iingat, sa lahat ng biyaya at pagpapala sa araw-araw po namin pangangailangan, pinoprovide po ng ating pinakamamahal na pensos. Bagamat hindi puro rosas ang paglilingkod, mayroon din po ang mga pagsubok, pero nagpapasalamat po ako dahil po sa pagsubok na yan, dyan po ako pinalalakas po ng ating pinakamamahal na pensos. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat. Tuwing nakikinig po ako ng mahal na pastor, yung
pangangaral po ng beloved, mahal na pastor, talagang tiyan na talagang nare-revive ka tuwing nakikinig po ako dahil naka-YouTube po kami, kaya lagi po akong nanonood po ng Bible po ng mahal na pastor, kaya doon po ako lumalakas. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na ako rin po ay kinahabagan bilang mga awit po ng ating pinakamamahal na Jesus bilang Adult Square. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, kit po ang pagpapalang espiritu. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Gabi po sa ating beloved sister Norma Binluhan mo minamahal sa pagpapalang. Natanggap mo minamahal buhat po mo minamahal na makakilala sa ating dakilang Diyos na buhay. Kaya hindi po mga minamahal, halil sa tuwing tayo po ay magpasalamat at mabanggi po natin yung mga minamahal yung halil na makasunod po sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, halil wag po natin kalimutan mga minamahal yung banggitin po yung hindi man po tayo karapat dapat mga minamahal. Palapakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, muli tayo magpatuloy mga minamahal. Lagi na po tinatawagan sa ating beloved brother P.D. Castillo at pagkatapos po mga minamahal ng ating mahal na kapatid. Hallelujah, sundan po ng ating beloved sister Nida Baguyag. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. We give the highest praise, glory, and honor to our loving Savior, Jesus Christ. We give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preaching and teachings of our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Estrada Almeida and beloved Sister Pastor Lina Kuman Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Papabot ng madaling araw na po, mahal na papasalamat po ako sa pinakamahal na Pinoon. Dahil nga po, ako nakakilala sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na gawain ng mahal na Panginoon. Dito po ay kumikilos ang presensya ng mahal na Panginoon. Dito ang Diyos na buhay na matamis ng presensya niya na laging nadadama ng mga anak ng mga Diyos. Yung mga salamat po ko dahil nga po ay hindi man dapat ay napabilang sa gawain po ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya po ako po ay pinagpala dahil nga po ay dahil sa kabila na sa patuloy kong pagdalo ay ako ay nagkaroon ng kagalakan sa puso at isipan, kapayapaan sa puso at isipan po. Papasalamat ko dahil nga po ay ako ay dati na ako ay may mga vision na ako ay umiinom po ng alak dati, tapos nga po yung hindi ako marunong na na umintindi dati na hindi ako papasalamat ako sa lumawak yung isipan ko dahil sa pagtuloy na pagdalo ay ako'y inalis ang bisyo ko ng pag-inom ng alak. Kaya papasalamat ako sa mga Panginoon. Pinagalingan ko sa sakit ko ng
sa mga matinding karamdaman sa trangkaso, lamig, kaya pasalamat po ako doon. Pasalamat ako dahil binigyan ako ng knowledge, understanding. Papasalamat ko sa mga Panginoon at lahat po ng kanyang mga pagpapala, physical materials, gift po sa spiritual. Papasalamat po ako. Hindi man mo pagkarap dapat ay ginawa pong mga awit sa banal na busan. Papasalamat ko kaya nakasumpong ako ng gawain pong ito ng mahal na Panginoon. Pasalamat po ako. Ako pa ay galing din po sa, lumaki din po ako sa hirap dahil ako pa ay magsasaka po yung parents, yung mga magulang ko po, magsasaka po. Ay, tumutulong po ako sa kanila, kaya po, mula pagkabata, ay naranasan ko po ang kahirapan, kaya lang papasalamat po ako dahil nga po, sa tuloy ko pag-stay niya po ay pinayapa yung puso isipan ko na yun. And praise the Lord. Po ay pinagpala ng malapay noon sa mga nadadama kong kagalakan sa pagkabila ng mga pagsubok kay nga po ay nalagpasan ko, kaya papasalamat po ako. Di mga parap dapat ay narapat ng malapay nun. Kinabagan po ako ng malapay nun sa lahat po ng mga kasalanan ko nagawa. Kaya humingi nga akong patawad, kaya papasalamat ako dahil nga po ay kinabagan ng malapay nun. Bagaman hindi pa lubos na binago ay binabago po ng malapay sa patuloy ko pang pagdalo, kaya dito papasalamat po hanggang dito lamang po ang lahat po ng kapurihan, papasalamat, pagluwati, pagdakila sa ating pinakapamahal ng Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother Pedro Castillo sa kanya pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. At pagkatapos po natin pong beloved Sister Nida Bakuyag, sundan po ng iyong abang lingkod. Amen. At maghanda po ang ating pong beloved Ate Vines here. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Jesus. Bumabati rin po ako sa ating kakalangganang mahal na Pastor Wilday Almeda at sa kanilang, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at bumabati rin po ako sa lahat ng beloved Almeda family at sa lahat po ng mga preachers, workers, sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po sa ating Praise lahat. the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil isa rin po ako mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na makakilala sa gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po, nagpapasalamat ako dahil minsan po mga minamahal na nakilala ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na siya po may karamdaman galis sa kanyang buong katawan, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Nung ako po ay nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan.
Tunay po mga minamahal sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Wilde Estrada Almeida. Ito po nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Yesus. Lord. At nandiyan din po, pinapasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus na year 2004 po mga minamahal, nung ako po ay nakunan po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na talagang nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang nandiyan na ng palataya at nagtiwala sa ating pinakamamahal ng Panginoong Yesus. Wala pa akong ginawa, magpuri po, dumalo po sa banal na gawain sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. At gayon din po mga minamahal, pinasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus na diyan din po yung isang anak ko po mga minamahal na bunso po mga minamahal na siya po ay 2 years old pa lamang po mga minamahal nung siya ay na kuryente po mga minamahal sa wildingan po mga minamahal. Alam niyo po, tunay po na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus na ang nahawakan pa po mga minamahal. Ito po live pong kuryente po mga minamahal na talagang nandiyan po talagang nangingisay na po ang aking beloved ko pong anak po mga minamahal na talagang alam niyo po mga minamahal, yung pong may-ari po ng wildingan po, talagang nakitang-kita niya po mga minamahal. Alam niyo po, noong nagunahan po kami nung nakita ng may-ari po mga minamahal, anak mo nakukuryente, sabi po mga minamahal. Nung paglingon ko nga po mga minamahal, talagang nangingisay na po mga minamahal. At nung siya po ay tatanggalin na dapat niya sa saksakan po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay dali-dali ko po mga minamahal na hinablot po yung aking mahal kong anak sabay po ng hallelujah. Praise the Lord, hallelujah in Jesus name po mga minamahal. Alam niyo po, yung pagsigaw ko po ng hallelujah, praise the Lord po mga minamahal. Yung aking beloved kong anak po mga minamahal, siya po'y nakabitaw po sa kuryente po talaga. Grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sapagkat ang sabi po ng may-ari po ng wildingan po mga minamahal, sabi niya sa akin, talagang totoong buhay ang Diyos niyo, sabi niya. Amen. Alam niyo po, sabi niya sa akin, kung hindi totoo ang Diyos niyo, dalawa kayong lalamayan sana, sabi po mga minamahal. Sapagkat, yung sabi niya, siya po yung nagpapatotoo po mga minamahal na nasagi lang kita, sabi niya, nasagi ko lang yung damit mo, sabi niya, dahil nagunahan nga po kami mga minamahal, umatras daw po siya dahil siya rin po ay nakukuryente. So ibig sabihin po mga minamahal, malakas po talaga ang kuryente, pero grabe po talaga ang mahal na Panginoong Yesus dahil ni isang katiting na kuryente po, wala po akong naramdaman, kaya grabe po yung pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganyan din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus, no? Nito lamang po mga minamahal, nung bago po ako mag-birthday ng July po mga minamahal na talagang grabe po yung pinagdaanan ko, talagang sinubok na naman po ako sa aking pananampalataya po mga minamahal dahil ako po mga minamahal ay natrangkaso pa po mga minamahal, ngunit yung trangkaso na yan po mga minamahal ay umabot po ng mga 4 na araw po mga minamahal. Alam niyo po, noong pang-5 araw po, naligo na po ako mga minamahal dahil alam ko pong magaling na po ako mga minamahal. Alam niyo po, pagkatapos nun po mga minamahal, ayan naman po mga minamahal, napilay po ako mga minamahal, na talagang grabe po yung naramdaman ko pong sakit, kirot po mga minamahal. Pinahilot ko nga po ito mga minamahal. Yung una po mga minamahal, hindi po talaga, wala po akong naramdaman pong ano po mga minamahal. Nung pinaulit ko po mga minamahal, andyan po na, naibalik po yung pilay po mga minamahal na ano na po yung pilay ko po mga minamahal. Subalit, ang pinagtataka ko po mga minamahal, yung aking kamay po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na halos hindi ko na po talaga ito maigalaw po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At talagang umiiyak na po ako gabi, talagang gabit araw talagang umiiyak po ako mga minamahal dahil pakaramdam ko po mga minamahal, yung isang kamay ko po mga minamahal, nabaldado na po mga minamahal. At talagang nansan po mga minamahal na grabing pagsisisi ko po mga minamahal.
pinaisip sa akin ng mahal na Panginoong Yesus sa aking mga pagkukulang po mga minamahal, dahil alam ko pong ito paalala ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, araw po ng linggo po yun mga minamahal. Hindi po ako nakadalo po mga minamahal dahil nga hindi ko maigalaw yung aking kamay. Kung itataas ko po yung kamay ko po mga minamahal, ansan po mga minamahal ay nahuhulog na mag-isa po ito mga minamahal. So, grabe po mga minamahal, talagang sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako sa lahat ng aking mga pagkukulang. Sabi ko po mga minamahal, ansan po mga minamahal, nung linggo na yun po mga minamahal, ang aking beloved na manugang po mga minamahal ay nagdala po ng manggagawa po sa amin po mga minamahal. At ako'y pinag-pray po mga minamahal at nilihans po nila. At sabay niya nagsisiri na rin po ako mga minamahal na ang sabi ko mga na Panginoong Jesus, pagalingin niyo po ako sa oras na to dahil pagkatapos ito mga na Panginoong Jesus, hallelujah, mag-isay na ako, sabi ko, kung anong pong kalooban niyo po sa akin, sabi ko po, yun ay gagawin ko. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ko pong nailihans nung linggo na yun po mga minamahal, ang himala po ng mahal na Panginoong Yesus, kinabukasan po mga minamahal, yung kapay ko pong hindi ko po maitaas po mga minamahal, ito po ay naitaas ko na po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, talagang nakakapagpuri po ako na po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Simula nung nangako po ako sa mahal na Panginoong Yesus na mag-alay ako ng ayuno po mga minamahal, yun po mga minamahal ay ginagawa ko na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil hindi po kaagad-agad talagang recovery yun. Talagang nung nagpa-fasting na po ako mga minamahal, tunay nga po sa mga oras na po ito mga minamahal, itong paghawak ko ng mic na ito mga minamahal ay hindi po makatagal po ito mga minamahal dahil nangangalay na po. Ngunit talagang tunay na ako po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po nandyan din po ang pagpo-provide ng mahal na Panginoon sa lahat ng aming mga pangangailangan. Nandyan din po na sa kahabagan din po ng mahal na Panginoong Yesus, hindi man ako karapat-dapat po mga minamahal gamitin sa kanyang banal na ubasan. Tunay nga na ako rin po ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Nida Bakuyang sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po muna mga minamahal, amen, ay tumayo. Amen. At atin po munang ipanalangin, mga minamahal, yung ating pong coffee break. Amen. Na pagsasalusaluhan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapinoon. Hallelujah, sa aming pong pagsasalusaluhan. Coffee break sa araw na ito, umalapinoon. Aming pong idinadalangin, umalapinoon. Pagpalain mo po ito, barbasan, magsilbing panggising sa aming mga inaantok na diwa, umalapinoon. At ibalik mo po ng bilyon-trilyon tayong papapalang ito sa mga pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. Read his hand and eat of thee, and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may
where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry, call it now. Come and dine. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry, call it now. Come and dine. To the hungry, call it now. Come and dine. To the hungry, call it now. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At nais din pong napasalamatan ng iyong lingkod, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naukulamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong ipinapabot ang dobling paggalang. Amen. Respeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga na po sa mga beloved children to the whole beloved Almeda family, sa mga beloved elders na ating pong kapiling, mga beloved pastoral worker. Amen. Sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ating pong beloved Ate Vantia. Amen. At muli, mga minamahal, aking pong ibahagi ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang iyong lingkod, dati-rati po mga minamahal, ay punong-puno ng mga bisyo. Amen. Membro ng fraternity, mga minamahal. At lagi sa away, mga minamahal. Laging nangungursunada, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal, ginamit ang aking beloved wife, mga minamahal, na ako po ay inanyayahan, isinama ng aking beloved wife dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen. At pagkatapos na mabautismuhan ang iyong lingkod sa tubig, sa makapayang pangalan natin pong pinakamamalaking Jesus. Yung abang lingkod, mga minamahal, na punong-puno ng bisyo, na magulo ang buhay, mga palaaway noon, mga minamahal, ay binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At maalala po ng iyong lingkod, mga minamahal noon, mga minamahal, ay hirap na hirap ang iyong lingkod na mag-apply ng trabaho, mga minamahal. Sapagkat naisipan po ng iyong lingkod na maghanap ng trabaho, 36 years old na po, mga minamahal. Balit, mga minamahal, nung ang dito po, nakakilala po niya lingkod, kinahabaga na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, yung trabaho noon na napakailap, mga minamahal, nung ang inyong abang lingkod ay kinabaga na ating dakilang Diyos, mga minamahal, trabaho mismo, lumapit sa inyong lingkod, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit ang lahat ng kapuran pa sa salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo na po magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At narito po ang ating pong beloved Ate Vantia sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. At sundan po ng ating pong beloved Brother Arman Rondillo. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus the po lamang. Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang at pagbati at lagi po nating inaalala ang mga aral at turo ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ang aking pagbati at paggalang din po sa buong beloved Almeda family, sa akin pong mga kapo manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, nakapiling po namin dito sa lugar ng San Carlos, sa atin pong mga beloved webcast viewers, sa bawat isa po sa atin, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang totoo po ang sinasabi sa banal na pulpito, mga minamahal, na ang bawat isang Kristiyano po, kahit mag-usap-usap po tayo hanggang umaga, hindi po matatapos o mauubos yung Amen. pagpapala Praise the ng Lord. mahal na Panginoon. Dahil maalala ko lamang po, mga minamahal, kasi nitong mga nakaraan nga po, meron na naman pong low pressure area o may bagyo na naman po na namumuo dito po sa bandang Luzon. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko lamang po, napakatagal na, ngunit nais kong pasalamatan ng mahal na Panginoon dahil way back 2008, kung maalala niyo po yung bagyong Cosme, mga minamahal. That time, mga minamahal, nag-landfall po ang bagyong Cosme noon dito sa bandang Luzon, mga minamahal. At talagang, kung hindi po ako nagkakamali, ang isa po ang Pangasinan sa nasa signal number 3 or number 4 that time, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, that is Saturday. At that time, mga minamahal, ang dami rin, pinagpala po ng mahal na Panginoon dahil medyo marami din pong nakapag-stay in noon. And nung mga time na yan, mga minamahal, yan po yung nagta-transition po kami ng aking kaibigan from Children's Choir na that time po kasi wala pa pong youth choir noon, mga minamahal. So, nag-jump po kami, nag-fasting po kami agad para makapag-finest. And that time, mga minamahal, first time po namin mag-2 days straight fasting. Andito po kami sa dako ng pastoral. Kung nakikita nyo po yung dyan sa bandang likod, yung quarter sa baba po noon, mga minamahal, dyan po kami nagpa-fasting noon, lumalabas po kami dito sa Puren. At alam nyo po mga minamahal, sa madaling salita, nung nag-landfall na po ang bagyong Cosme, talagang dito sa labas, mga minamahal, sa totoo lang po mga minamahal, kung makikita nyo po yung ating pastoral house ngayon, pinagpala na po tayo ngayon, mga minamahal. Before, mga minamahal, talagang kung iisipin ko, mga minamahal, umuulan sa labas, pati po dito sa loob, hindi ko po sa dinadown yung ating banal na gawain dito. Ngunit nais ko lamang pong pasalamatan ng mahal na Panginoon talaga sa lahat ng bagay. Dahil yun nga po, before malakas yung ulan sa labas, hanggang sa loob, mga minamahal, naaabot po kami noon. At yung sa gilid natin, mga minamahal, hindi lang po basta-basta talsik yan, mga minamahal. Talagang as in, talagang mararamdaman natin yung bagyo noon. At alam niyo po, that time, mga minamahal, napakalakas po ng bagyong Cosme na yan. At first time po namin, alam niyo po mga minamahal, bandang kung hindi po ako nagkakamali, around alauna, 2:00 ng madaling araw, yun po yung kasagsagan ng bagyo. So ang lakas po ng ulan at ng hangin noon. Nawala na po ng kuryente. Alam niyo po mga minamahal, totoo po talaga na kapag tinuruan po tayo ng ating beloved parents in the Lord na sa gitna ng kagipitan, manalig lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang mahal na Panginoon ang tutugon sa atin. Alam niyo po mga minamahal, that time, lahat po ng mga stay-in noon, lahat po kami noon, wala pong ibang ginawa kundi nagpuri po ng patuloy, bagamat binabagyo, mga minamahal. Tuloy-tuloy po ang puri noon dito. Maalala ko lamang po noon, kada lumalakas po dahil sa sobrang lakas, mga minamahal, kung makikita niyo po yung mga harang noon na, yung parang ganito po sa background natin, halos naglalakad na po yan, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, kada may nagmo-move na gamit dito po sa loob ng pastoral noon, lahat po kami mga minamahal, wala po ibang sinasabi kundi, hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. At kung paano po yung